Morning po. Si Pinsan, meron si Pinsan. Teka lang, punta ko na si Pinsan Meron si Pinsan, Marie Chris eh. Meron ngayon si Pinsan. Baka naman. Saan ba yan? Teka lang. Si Pinsan, Marie Chris meron. Baka pumupunta natin. Madalaw. Teka lang Punta ko na siya saglit. Tingnan ko lang. Si Pinsan. Ayun, bagal. Good morning po sa lahat. Hindi ako makabasa. Wait lang. Malis ako dyan. Ano? Ay, ganun pala yun. Meron si Pinsan. Baka naman si Pinsan. Precious, salamat sa iyo. Ay, ano ba yan? Nakapil lahat eh. Ano ba yan? Pero si Pinsan, ano ba yan? Saan ba ako pumunta? Marie Chris Official. Baka naman nadala ni si Pinsan. Kahit kaumpisa natin, pasensya na po. May premiere si Pinsan. Ewan ko lang kung ilang minuto to kay Pinsan. Good morning po, Pinsan. Ano ba yan? Turayin ko kayo. Ayun lang, hey vlog. Good morning sa'yo. Teka lang, bigyan kita ng alam. I-play kita saglit lang, ha? Wait lang. Sir Master, good morning. Wala si Giliw nandun sa kabila. Ano to? Pinsan may Marie Chris. Ay, kita saglit lang Pin ko lang si Pinsan. Ganun ba? Invite ka pala ni Rinox. Good morning. Salamat sa iyo, ha. Teka, play kita. Tapos, type ano ka dyan? Ano ba ito type mo? Wait lang, tinan ko lang tundok tayo dyan. Oy, kapatid. Narabista. Good morning. Kapatid, meron si Pinsan. May premiere si Pinsan. Ano nga? 49 ka pa lang, ay bibigyan kita. Ito ba yung main mo? Ella May. Yan ba yung May? Ella May Vlogs. Ella May, yan yung ano mo, Ella, yan ba yung main account mo, Ella? Ella, ha? Oo nga, 49 ka pa lang, ha? Wala. Hindi mo natin si Ella. Ella, tagaw mo ka pala, Ella. Saan ka ba banda? Ano ba yun? Ba't ang ganda naman ng ano na yun? Saan ba yung banda? Macau. Sa Macau pala yun. Nasa Macau ka ba o tour lang kayo sa Macau, Ella? Ella, teka, bibigyan kita ng
Yan. Huwag kang mag-type ng ano dyan. Teka, bibigyan kita Korea po. Taga Korea ka pa. Nag-tour kayo sa Macau? Meron kang ano ng Macau, may nakita ko. Bibigyan kita ng ano dito. Nag-tour lang po. Uy, ayamanin, nag-tour lang. Sana si Pinsan madalog na si Pinsan. Puntahan lang natin saglit si Pinsan. Ha? Pabalikan kayo ni Pinsan. Ano pa yan sila kung napunta? Bibigyan kita ng ilang bang banana gusto mo? 10 ngayon. Sana hindi malalaglag. Sa akin, galing sa akin 10. O 20. Baka naman malaglag. Sayang naman. Hello, May. Ako lang si Pinsan ha. Hello, May. Diyan ka lang makaalis. Ipin kita mamaya. Bibigyan kita, tinako lang ha. Nakaano si Pinsan. Saglit lang ano. Pero kasi naka-premier kasi si Pinsan. Saglit lang ano ha. Yala. Bibigyan kita. Magkasama kayo sa Korea. Sige. Saglit lang ha. Tapusin lang si Pinsan. Saglit lang siguro si Pinsan. Sa premier sila. Wait lang ha. Bibigyan kita ng 10. Wait lang. Alis na nga doon. Sabi na ako sa'yo, nakaano na ako sa'yo kalimbang all. Teka, bibigyan kita ha. Wait lang ha. Pe, salamat sa'yo, Pe. Good morning, Pe. Pe, good morning, Pe. Pe, thank you sa'yo, Pe. Asan ba si ano? Nandiyan pa ba si Ella? Hindi ako na nga si Ella. Habang naka-premier si Pinsan. Si Pinsan pa naka-premier. Teka lang. Ella. Tayo naririnig din niyan, te. Mamimingwit ka pala.
Ay, puntahan mo si Ella May, mamaya alas 6. Maraming banana doon, maraming nagbibigay ng banana doon. Maraming banana. Talaga, bali ka husay. Yung susunod-sunod na yan, kahapon nasa 6.3 pala. Ay, kahusay naman, Ano yan? Ano yung music din? Sige na, ingat, ingat, ingat. Ella dito. Ay, ayan, sige, type ka. Punta ka, baka, dikitan mo si no? Mamaya yan, alas 6, maraming isda dun sa kanila. Sa kanya pala, mamaya alas 6. Daming isda dun ka makuha. Makandi po ba siya kadakit? Ted, naririnig yung sound din eh. Teka lang, bibigyan na kita habang si Pinsan. Tinak mo si Pinsan. Di ba bata pa si Pinsan? Kumakain pa si Pinsan. Salamat, Pe. Nandun si Pe. Nagpunta si Pe. Salamat siya, Pe. Saglit lang Ella. Kasi si Pinsan may eh. Ay, tapos na. Taga-Korea si Ella. Ella May. Type ka nga, Ella May. Ipin kita, Ella May. Ella May, mag-type nga na kahit na lang. Love, Giliw, Hero. Ay, ayun pala. Para hindi ka scam, huwag kang nagbababa. Nagbigyan na kita, Ella, ha, na 10. Kaya ang lakas ka ako, narinig eh. Narinig yung sound din eh. Pe, salamat sa pagpunta mo kay Pinsan, Pe. Pe, baka naman madikitan mo yung nasa taas. Pe. Hey, kita host. Good morning. Good morning sa'yo. Salamat sa pagdalaw. Ay, salamat sa'yo. Hello, Kachaki. I hate kita. Cherry blossom. Wait lang ha. Bibigyan kita ng 10. Basta ko lang yung mga gadget ko dito. Ang aking mga cellphone na bulok-bulokin. Bulok-bulokin.
Cherry blossom. Nandun ako sa cherry blossom mo kay ano. Mahal kita. Mahal iro. Kaya salamat siya pa ya. Balikan mo si Pela. Teka lang, kunin ko lang yung tab dati. Ito. Aray ko, saglit lang. Hindi pa kasi naka-open yung mga ano natin dito. Huwag mo nang balikan. Huwag mo balikan si ano si Mahal Irog ni Whitey. Ako, makatok na si Yeye. Ano ba yan? Yeah! Yeah! So, sana. Te, gising na si Yeye. So, sana. Te! Gising na si Yeye. Shh! Do! Uy! Do! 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 Kapatid, pakipuntahan mo nga si Peta Mario, sabi niya ano. Kapatid, Nora Vista. Pakipuntahan nga. Wapakils, good morning, lalabs, good morning. Pakipuntahan mo nga si nasa taas si Ella May. Si Ella. Si Ella. Dahil sa nakapinsan namin siya, Wapakils. Musta yung pigsa mo? Musta ka? Precious Jamaica, salamat. Ayan, tara daw mamingwit, sabi ni Alon Master Fishing, Wapakils. Precious Jamaica, salamat sa iyo. Salamat. Pinsan, oh. Super busy ka, pinsan, ano? Musta na, pinsan? Pinsan, baka naman, madikitan mo yung nasa taas. Salamat po. Precious Jamaica, baka madikitan mo yung nasa taas. Batang-bata pa siya. Baby. Precious Vlog. Precious Heart Vlog. May lang shoutout, sabi ni Alo. Walang harang, pinsan. Meron. Ilagay, ay, oo nga, wala akong harang. Teka, nakalimutan ko. Hindi ako makapunta. Oo nga, wala nga pala akong harang. Nakalimutan ko. Kailang harangan ko. Salamat, pinsan. Nakalimutan ko. Teka, halangan ko. Halangan natin ang kanyong. Oo nga naman, wala nga harang. Nakalimutan ko. Dito pa sa bed, sabi ni pinsan. Pinsan, salamat siya, pinsan na. Ella, si ate, balikan mo ha. Si ate Mercy. Ayaw nga naman, bakit naman? Jason Peralta, good morning, Sir Jason. Jason.
Kumusta ka, Jason? Good morning, good morning. Sama na kayo sa ruleta ha. Tikitan niyo muna si Ella. Maglalagay ako ng ruleta para kay Ella. Ella. Maruleta tayo maya konti. Sali kayo ha. Lahat ng bumili si Ella. Lay ko sa ruleta. Si Mapakalas na nito na tsaka si Pe. Pe. Si Mapakalas. Narabis na nakadikit ka na. Laura. Sino pa? Sino ba nakadikit? Pinsan. Jason Peralta. Jason Peralta, may love shoutout, sabi ni Alora. Kapatid Jason, sabi ni Pinsan. Pinsan, parang nabisi ka, ano? May ikutan sa inyo sa room mo. Sino pa? Sino pa kasama sa ruleta? Yung nakadikit na kay, si spam ako, nakadikit na. Kasama na si spam ako. Spam ako. Budol. Huwag ka na sumali, spam ako. Magagalit sa atin ng mga tao. Sino pa nakadikit? Sama ko sa ruleta. Alarm Master Kuya, good morning. Nora Vista, kasama ka na. Si Pe nandun na. Pe, thank you po sa kadala. Dito si Pe kanina yung sabi ko, punta muna kay Pinsan. Lola, madiskarte, sali ka po sa ruleta. May paruleta ba ngayon? Andyan na yung ruleta, nandun ka na. Sino gusto sumali? Dikitan nyo yung nasa taas. Sino pa? O yun lang ba yung kasali? Good morning po. Sulibes, Super Pinsan Bakasyon Kids Sila. Oo nga pala kaya kabisa. Ay, busy. Wala nga palang pasok. Nora Vista, ayan si kapatid Nora Vista, pabalikan. Ella, may salamat sa iyo, Ella. Sino pa sasama sa ruleta, ha? Teka lang, ha? Share screen muna natin para nakita yung ating ruleta. Share screen muna natin ruleta natin. Sorry. Ruleta. Yan. Tatlo lang yung kasali. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Apat lang yung kasali. Apat lang ba? Wala, babalik ko lang. Kailan na ba ako sa kanya? Kailan na ba ako dito? Ay, lumikilo ko man na pala. Lumundag-lundag na pala to. Sino pa kasama sa ruleta dyan? Pulubing ina, sali ka sa ruleta. Pakikita nyo. Naglilinis. Naglilinis ng bahay, puro tubig. Ay. Ano nangyari? Ba't nagpuro tubig kayo? Tubig. Ano nangyari? Nasira ba gripo? Kasama ka na Alarm Master? Nora Vista. Wala naman sasali sa ruleta. Pulubing ina, sali ka. Pakidikitan yung nasa nakapin. Pakidikitan po. Salamat sa iyo, Pulubing ina. Good morning sir, Pulubing ina. Kumusta? Day off mo ngayon? Day off mo ngayon, Pulubing ina. Dikit na ako, Pinsan. Okay, Pinsan. Salamat, Pinsan. Pinsan. USA. Bilma Ruth, Bilma. Kumusta ka, Bilma Ruth? Alam, Bilma. Oo. Bilma, padikitan mo na nasa taas, ha? Linox, may love shout out. Pasal.
Sige, sali ka na lang. Dikit ka na ba sa nakapin? Yayamanin, sumasali. Sa Ginoo. Sumasali yung yayamanin. Oh, mga yayamanin, sumasali. Kulubing ina, thank you. Paano siya naman ng PSA? Yung mga nang 500 kay tita mo. Aray ko. Galit siya ate. Galit siya ate. Sali na ito, Rinox. Sabi, Rinox. Sabi, sumasali yung mga yayamanin. Sarangheyo, sarangheyo. Anyo nga sa iyo. Rinox. Ang galing kumanta yan, ha? Puntahan niyo yan, Rinox. Rinox, magaling kumanta. O sige, sumamba ka na. Magaling kumanta tsaka sumayaw si Rinox. Ba't kaya hindi mo sabayang sumayaw? Magbabiral yun. Pag kumasayaw ka. Magwapo kasi itong si si Rinox eh. Saan? Papakas Alarm Master Anyong Fishing. Anyong. Annyeonghaseyo. Anyong. Annyeonghaseyo. Sayo to all. Annyeonghaseyo. Jason, kasali ka na Jason. Sige, lalagay ito. Jason. Tanggalan po ata. Tanggalan. Jason. Salamat sa iyo, Jason. Kasi Linox. Linox. Type ka lang dyan. Vilma wrote. Ay, si Vilma. Vilma. Ay, wala bang damit? Teka lang, hindi ko nakikita. Sorry po. Walang damit. Hiya mo na para mapag-fiesta ng murang-murang katawan ni Linox. Vilma, salamat siya, Vilma. Si Vilma may na. Vilma, sali ka, di ba? Sasali kita sa ruleta, Vilma. Napuntahan mo na si yung nakapin. Salamat po. Di naman ako mute. Di ka naman mute. Wala bang marinig? Naka-mute ba ako? Minsan daw, hindi ko kasi nababasa. Di naman ako mute. Alagad ko po ito. Ayun, alagad pala. Mo Virgo, kumusta? Mo Virgo? Kumusta ka, Mo Virgo? Dikit na po sa nakapin. Salamat sa inyo. Mo Virgo, kumusta ka? Day off mga kaya pala walang jacket. Laura Vista, high blood. High blood, dikit na po. Lolang mo diskarte. Lalagay dito, lolang mo diskarte. Ating madiskarte. Ano madiskarte? Yan na. Sino pa kasali? Nakikita Pulubing ina, nandito ka na. Giliw, si Vilma nandito na. Type ka lang dyan ng giliw-giliw, irog, mahal, sinta. Mo Virgo, sali ka, ninang. Pwedeng magbudo. Sige, magbudo kayo dyan. Mo Virgo, day off mo ngayon, Mo Virgo. Virgo, tayo mo ligo challenge. Nakita kita sa dagat naka-2-piece ka. Pwede na doon ligo challenge, 2-piece. Ganda pa naman ni Mo Virgo. Hello, Master, good morning po. Shout out po. Nakita kita sa dagat naka-2-piece kayo Mo Virgo. Sobrang taas-taas ng babaeng ito. So, napakatangkad. Ganda si Mo Virgo. Katipan ni Jomar. Sali ako. Dumikit na ako. Sige, pinsan. Dalawa si pinsan. Mo Virgo, dikit na sa nakapin sa taas. Nakaligo challenge na po ako. Ganun ba? Meron ba? Ano ba? Ligo challenge mo. Hindi ko nakita Ano lagay? Nag-viral ba, Mo Virgo? Mo Virgo daw, Wanderlust, may kala shoutout sabi ni Elon. Meron si Elon mamaya, alas 6, huwag nakalimutan. Mo Virgo, sali ka ha. Hindi ka mo nasa taas. Salamat sa iyo. Type ka nga ilan na ba dikit sa iyo. Ella, type ka nga ng giliw, mahal. Type ka nga ng mahal. Teka lang, hindi pa pala ako tapos magbigay. Teka lang hindi pa ako tapos magbigay. Ninang Julie, si Jomar may gawa. Ano makinig ang views? Paano ba ginagawa? Bakit lumalaki views?
Paano ba ginagawa? Ano ba? May ginagawa siya? Jason, kasama ka na. Si Pe ba? Si Bea, ano yun si Pe? Ella, tapos na si Jason. Balikan mo sila. Huwag mo silang balikan ngayon. Mamaya-maya o kaya bukas. Huwag agad-agad. Type pa nga, Ella, kung ilan na kung pumasok na ba. Teka. Gustuin ko lang 10 si Ella. Bago tayo mag-ruleta. Ruleta. May ads. Pinagnasaan ako kaya lumaya. Pinagnasaan ka ba? Grabe na. Pinagnasaan talaga. Pinagnasaan. Game na, hindi pa ako tapos magbigay eh. Sige na, pag nanalo ka, bibigay ko sa'yo, ikaw pa. Maminwit ka na. Holiday niyo pala ngayon. Day off na pa. Nakaka-4 pa lang ako eh. 6 pa ibibigay ko bago tayo mag-ruleta. Pulubing ina. Ano siya, pulubing ina? Wait lang ah. Ela, type pa nga dyan. Tignan natin kung pumapasok. Baka naman nalalaglag. Baka naman di makapit yung nilalagay natin. $60 na siya. 60 na. 60 ka na, Ella. Jessica present. Hahaha. Nyo sa iyo. Sarangheyo, Ella. Ay, Jessica. Sarangheyo, Jessica. Ayun na. Nakailan na ako. 5 pa. 5 pa. 5. Kuya Alor, maulan. Huwag kang gagala. Mababasa. Ayaw ka daw gagala. Mababasa. Bumbunan mo. Mababasa bumbunan. Jessica, sabi niya. Jason. Maaga naninigaw si ate. Ang init kasi dito. Ang init ngayon. Jessica, sali ka. Jessica, sali ka ba? Jessica. 50. 51 ka na, Ella. $51 ka na, Ella? Sali ako. Sige, sali ka. Padikit yung nasa taas po. Salamat sa iyo. Jessica. Pakidikitan yung nasa taas. Salamat sa iyo, Jessica. Pinig lang ako. Baka. Sige na, Lord Master. Salamat po. Salamat po, Jessica. Mubir ko, salamat sa pagdikit mo kay Ella May. Kasi Ate Mercy, dumikit na pala, hindi ko nasali. Mag-galit sa atin na naman yun.
Mercy. Hindi pa kasali dyan, ha? Mhm. Linux, salamat sa'yo. Puntahan niyo si Linux na nagla-live yan sa gabi. 54, salamat po mo, Virgo. Galing kumanta yan si Linux. Kamukha niya yung ano, si Koreanong si pangalan mo? Yung sikat si ano pangalan? Si, yun, nakalimutan ko. Nandiyan na kasi ko nanonood ng Korean. Sila na nga yan, kapatid, nakalimutan ko na yung pinapanood natin lagi dati pa. Nanalo na ba ako? Ina. Hindi pa nagsisimula. Music. Yan, si Music. Music. Tama natin si Music Lover. Salamat si Music Lover. Ay. Oo, taga-Korea si Jessica Anyo nga sa iyo din yan. Sa Mayo. Init. Nasa na ba ako? Dalawa pa, check ka lang ha. Ano ba yan? Tanggalan na naman? Naku, ayoko na ng tanggalan. Diyan na nga kayo. Bakit naman? Ayoko na ng tanggalan. 1,000 kaya ito? Tanggalan, ayaw mo? Hindi tayo sasali. Bahala ka. 1,000 ayaw mo? 1,000 kaya ito? Kahit may 1,000. 1,000 halik. 1,000 halik. Ako'y puputi. Sabi ko, 55. Ay, 55 na si ano, oh. Oo, sa isa na hindi malalaglag. Basta lang ako kasi mahaba yung pinipili ko. Tapos tinatapos ko siya. Minsan naman, marami naman. Naka-30 yata yun kay hindi nalaglag. Kulubing ina, tumatawa-tawa ka dyan, ha? Nanalo ka na, ha? Precious, salamat siya, Precious. Precious. Sali ka, Precious, ha? Kaidikitan mo yung nasa Ilista na kita dito, Precious. Yan, Precious. Pink Channel. Sali ko sa 1,000 halik para pumuti. 1,000 halik para pumuti. Hoy, DJ Cars. Kumusta ka, DJ Cars? Pink Channel, good morning. Good morning. Salamat sa pagdalaw. Sino ba si Vilma? Vilma Santos. Vilma Santos, may Vilma Santos tayo dito. Si Vilma. Pasali, sali. Pati kita yung nasa Lin Channel. Lin. Tigang. Sali ka na. Lalo naman, tatanggal na naman ka ni Nora Vista dyan. Giliw, good morning daw. Giliw, good morning. Jason Peralta, sabi ni Jason Peralta, good morning. Wala madiskarte, DJ. Tamsak. DJ Carls. DJ Carls, kasama ka na. Ano naman ba ang dyan? 1,000 halik. 1,000 halik. Okay, puputi. 1,000 halik. Ako ay puputi. Ang ganda ng palabas na yun. Manood kayo kay Elizabeth Ramsey. Elizabeth Ramsey at saka si Fernando Poe Jr. Pangapatay na. Patay na. Sali ako. Jules. Sali ka, DJ Cars. Si Marvigo yan. Andiyan na ba? Type live ka lang dyan. Para matikitan ka rin, ha? Kuluming ina. Ayan, sali ako, Jules. Ayan, Sali kayo dito, sali. Ang price, 1,000 halik. Ako ay puputi. 1,000 halik, ako ay puputi. 1,000 halik. Tapos mamili kayo dyan kung sino gusto nyo bumalik sa inyo. 1,000 puti. Ay, ano yun? Patikit yung nasa taas. Sino may nasa taas?
Ano pangalan? DJ Carlos, padikit yung nasa taas. Kasali ka dito, nakadikit ka sa taas. Padikit ka sa nakapin. Ayan. Lahat Salamat nasasali, po. mayroong 1,000 halik. Ay, kulang pa ako ng dalawa pala sa kanya. Teka, at magro-ruleta na tayo. Yan, dalawa na lang. Dalawa na lang. Alis na. Narabista. Yan, sinarabista. Narabista. Narabista. Pag nanalo ka 1,000 halik, ikaw ay buti. Pag nanalo ka, isang puti ka na rin. Kapatid. Joke ka ni ate dito. Joke ka ni Narabista. ate. Pag nanalo ka 1,000 halik, ikaw ay Utusan mo. puputi. Arang maputi siya eh. No? Narabista. Kailangan din niya noon na 1,000 halik. Teka lang, isa na lang. Ay, dalawa pa pala. Nakasampu na ako. 1,000 halik. Sino gusto lang 1,000 halik ako puputi. Sige na. Dalawa na lang ha, saglit lang. Tatapos na ako kay ano. Salamat Pepe. Salamat Pepe. Mga may holiday ngayon, Sunday. Wala kami holiday. Te, kumain tayong dumpling? Nice dumpling. Ayaw naman nila kainin eh. Ay, nasa na ba ako? Nako, dapat nakasarado ng 70 si ano. Sana hindi naman hindi malagas. 57 na siya eh. 3 na lang. Meron ka pa isa dito. Teka lang. Ayaw mo buksan isang tab eh. Ang hirap ibukas. Isa na lang. At magro-ruleta na tayo. Isa na lang. Isa na lang. Wait lang ha. Isa na lang po. Magro-ruleta na tayo. Jomar, sali ka dyan. Jomar. Jeff. Sali ka be, Jeff. Nalagay na ito dito ha. Jeff, pakipon tayo na nakapin sa taas. Saka si Jomar. Jomar, shout out, Mama Kiskis. Jomar, ikaw pala, pinagnasaan mo pala yung yung Ligo Challenge ni Jowa mo ha. Kaya nag-viral. Jomar, pabudol po. Jomar. Love siya, Jomar. Tignan mo na yung nasa taas. Music Udi! Pasali kung ayaw mo meron sumabog. Music Udi, sasali tayo kahit hindi mo puntahan yung nasa taas. Sasali tayo kung sumabog. Ano ba sasabog? Music Udi, sana si Music Udi mapasabugin tayo. Lagi na tayo pinapasabog niya. Aray po, Music Udi. Music Udis. Ayan, kasama na si Music Udis. Ayan. Gusto mo ba yung price? 1,000? 1,000 halik. Music Udi, 1,000 yung price. Jomar naman support. Support tari ko. Support ka pa raw, Jomar. Ano ba yan? Support. Ay, isa pa yung kulang. Music Udi. Ay, napasensya na kay Music Udi ha. Kasi, ganun talaga yan. Ella. Hindi pwedeng hindi natin isasali kasi ano yan eh. Tapos didikit ang kanya, mabait yan eh. Pagtulog. Mabait siya pagtulog. Mapasabog ang utak natin dito. Dan ako sa one house. Ay, salamat sa iyo ha, DJ. Ano lang? Jomar, I love you too, loves. Ingat ka dyan, palagi. I love you, loves. Uy, pa-sweet naman ng ito. Wala akong pasok. Ay, walang pasok. Holiday niya. Holiday. Simple the best. Good morning sa iyo. Galing nga sa nakapin. Salamat sa iyo. Galing nga sa nakapin, DJ Carlos. DJ Carlos. Hindi ako si DJ Carlos. DJ Carlos. Punta ko lang siya. Ay, sino yun? Ay, naku. Sino yun? Time out ni ano. Ay, na-disconnect ako. Na-disconnect pala ako. Panalo na ba? Na-disconnect pala ako.
Ano ko nga si Cars? Cars. Kailangan mag-ano. Ito pala si Cars. Oh, si DJ Cars. DJ Cars. May mga music ka ba, DJ Cars? DJ Cars. May music ka ba, DJ Cars? Oo, si DJ Cars. Ito pala siya. Oh. Marami ka bang music? Baka gusto mo magpa-viral ng mga music. PM is the key. Katulad ng mga viral ko dyan. Oo. Oo nga, oh. DJ ka nga eh. Music ka rin, oh. Magandang boses nito si ano. Oh, gusto mo ba mag-viral yan? PM is the key. DJ. DJ Cars. DJ Cars. Subscribe. Monica na ba? DJ Cars. Monica na po. Taga saan ka po, DJ Cars? Sige, patulong host. DJ Cars. Hindi ako yun ha. Hindi ako yung gumagawa. DJ Cars. Dan, Ella, tita. Ay, sama kita sa ano, ruleta. Simple the best. Salamat sa'yo. Simple the best. Simple. Simple the best. Yan, kasama kayo ng simple the best. Ay, Kuya Lee. Sali ka, Kuya Lee. Kuya Lee, day off mo ba ngayon? Holiday mo ba ngayon, Kuya Lee? Biji-biji lang po, tita. Sa church. Ay, sa church si Kuya Lee. Wala pa ang Angelo. Si Angelo. Kuya Lee, si Kuya Lee yan. Si Angelo. Ganda ng pangalan ni Kuya Lee, ha? Angelito. Angelo. Angel. Kuya Lee. Kuya Lee. Wala pa. Hindi pa ako nagsisimula eh. Kulang pa ako isa kay ano eh. Kuya Lee. Kuya Lee, dikitan mo si ano, nakapin sa taas. Patulong po, WH. Ay, kulang pa siya, 400. Ayun, 400. Teka. Play kita dito ha. Doon sa ano, dito sa taas. 400. Play kita dito. Play all ka dito, ha? Play all ka dito. Wala akong piniplay kasi ngayon sa ano, meron ako isang gadget na magpe-play lang. Play na kita, ha, DJ? DJ na aking ano, DJ. Luleta ka na ba? Hindi pa. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Teka, ito na. Isa na lang kay ano. Isa na lang. Lalakad na. Ruleta na tayo. DJ, play all kita dito nga. Sa isang gadget ko. Taga-play. Hindi ko yun ang nagagamit eh. Pang-play ko lang yun eh. Number ni Mike. So, dito na. Saglit lang. Isa na lang si Ella. Music Udi, alam mo ba kung ano yung price? 1,000. 1,000. Hindi nyo pa alam yung ano. 70, 61. 61 na siya. Oh. Ang hirap kasi pagka ginawa natin ano, baka ma-detect ni Lolo. Sayang lang tanggalin. Bukas ulit pag bumalik ka, baka tauling 10. Pero parang music ano ko bukas. Dudu, Dana po sinakapi. Uy, salamat siya Dudu. Sama lang kita dito, Dudu. Dudu. Dubudoy. Salamat siya, Dubudoy. Good morning sa iyo. Teka lang. Ano ko lang si ano. Type ano ka nga, Cars. Type nga dyan ng ilog gear yung mahal. Maawit si ate. Maawit ang ate ko. Parang nasa good mood na. Kanina yun ang hihiyaw eh. Si ate ko. Nasa good mood na siya ngayon. Pagka lang hanapin ko lang si DJ. DJ. Bulo na naman. 1,000 kaya yung ano, yung price. 1,000 halik. Ikaw ay puputi. Note? Bulol na naman daw to ang price 1,000 halik kaya ikaw ay puputi. Good morning. Good morning daw yung si Cody sabi na Lord Master. Jomar, tawan-tawa ka dyan Jomar ha. 1,000 ang price po. 1,000 halik. Tapos mamili kayo kung sino gusto nyong hahalik sa inyo dyan. Sa mga mananalo. Teka muna si DJ. DJ. DJ.
yung palabas na yun, panoorin niyo. DJ, ayan si DJ, eto na. Play all kita dito, ha. Meron ka mga ng playlist. Ano? 70 live stream. Live stream na lang para ano. Sigurado wala ka na. Walang CTR. Live stream muna i-play ko dito. Naka-play ka na. Sub ko na rin sa itong play. Pa-play ka na. Hanggang sa matapos. 70 yata yung video mo ng live stream mo. Naku, mahaba yun. Di ba? Mas maganda yun. Kunin na natin dito. Yan, naka-ano ka na po. Hindi makita eh. Giliw, ayan. Giliw. Okay na. Okay na ba ako? Sige na, ruleta na tayo. Wala na sasali. Thank you din sa'yo. Thank you. The best. Thank you, the best. Papa Kels, wala na sasali. Tanggalan tayo ngayon, pero huwag kayong alis, ha? Kasi hindi lang isa yung tanggalan. Parang gusto kong mag-music, parang 1 oras lang ako, tapos mag-music na ako, no? Pwede ba yan, music hoodie? Kahit walang tao, okay lang. Parang 1 oras lang ako, tapos mag-music ako. Jessica! Salamat. Ito na. Teka lang, ha? Okay. Ayan na. Tanggalan. Wala si Elena. Ay, magsisim ba yun? Wala si Elena. Crazy Cat? Ano si Crazy Cat? Sana mga 100 si kaya lang baka tanggalin eh. Sorry po. Pakels, lalabs. WAPAKELS. Julie, ano for na ba ngayon? Pakels, sorry, wapas. Maswerte. Sorry po, tanggalan. May double ba akong sound? May double sound ba ako? Sana ako manalo. Kapatid. Lusing Hoodie, shout out. Din DJ. Tanggal agad. Jeff, sorry po, Jeff. Sorry. Salamat po. Okay, malas kasi meron pa. Boom, este. Slowly. Didi, nalik pa na isali dito. Baka pasabugin tayo ni Didi. Sama na si Didi dito. Maawa kahit mabag. Pasensyahan nyo na ha. Kasama talaga yan kasi makapasabugin yung utak na. Ano siya ng may lahing yan eh. Vista, sorry po, kapatid. I love you, kapatid. Si kapatid, pag nakukuha agad, pagkatatanggalan. Walang pag-asang pumuti, kapatid, sorry po. I love you. Tama natin si Didi dito. Didi, salamat sa'yo, ha? Didi Jones. Yeah. Si ano pangalan? Ella May. Dikitan mo si Didi Jones sa kasi music hoodie. Malakas sa pamahalaan yun eh. Nagpapasabog kasi ng utak yan sa mga puso. Pinapasabog niya. Mabait siya, mabait. Mabalikan ka niyan. Marami yung alagad. Alagad ni Senki. Praning, nandiyan ka pala. Hindi ka pa nasama dito, Praning. Ako si Praning. Kailangan ni Praning to. Praning, teka, saan si Praning ha? Praning. DJ CARLZ. Sorry po, DJ Carls. Ano pangalan ni Praning? Praning. Si Praning. Puntahan mo si Praning. Ang dami nakapina, Praning ha. Linox na dito. Kasama ka dito. Salamat nandiyan ka pa. Tanggalan ha. Ang papanaluhan na 1,000 halik. Mamili kayo kung sino halik. 1,000 halik. Ako ay puputi. Lahat ng maitim sa'yo ay puputi. Panoorin nyo na maganda yung Elizabeth Ramsey. Meron pa tayong ulit.
Tsaka kay Fernando Paul Jr. yun, oh. 1,000 halik. Ito puti. Simple the best. Sorry po. Sino ba mananalo dito? Sorry. Simple the best. Spotlight. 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 Kumusta ka, Spotlight? Sali ka ba? Spotlight scenes? Sali ka? Ay, mamaya ka na sasali kasi na-late ka na. Pwede ba yun? O ngayon na? Oo nga naman. But, sige na, sama na nga natin. Pag may pumasok ka, hindi nakasali, ha. Spotlight. Spotlight. Mabit lang kasi ako ngayon, ha. Wait na. Spotlight. Spotlight. Saan ba spotlight? Spotlight. Diligan mo yun nasa taas, ha. Spotlight. Praning. Si Praning nag-iipon ng pang ano. O Virgo, Didi Gems, sikat ka po. Sikat talaga yan. Sikat siya po yan eh. Sige po, salamat. Paanohan nyo nasa taas ha, padikit. Salamat sa iyo, Spotlight. Teka lang, hindi pa pala tayo nakapag-play. Nasaan ba isang pag-play natin? Play tayo dun sa laptop nga pala. Si DJ kasi. Nakita ko siya kagabi. Very supportive si DJ. MUSICHODIES. Music ko din ako papasabogin tayo, my God. MC kasama. MC, ay, ano ba yan? Walang isang salita. Mamaya ka pa ulit MC ha. Ay, walang isang salita. Ano ba yan? MC. Kasi ang babait ng mga tao na ito eh. Pasensya na. MC Music. MC Music. Music, MC. Yan. Sali ka na pakipadikitan mo nasa taas ha. Hobby gawan nila saan po. Baka wanted mo. Aray, sikat na kasi wanted. Ikaw talaga. Hindi just. Sali ako dyan, mapadikit doon sa taas. Tanggalan to, 1,000 halik ang ang kwan. Ang budol. Sabi ko na nga mabudol, mga palaro dito. Aray ko. Bakit naman? Ayan, mornings. MOVIRGO. Movirgo, sorry po, Movirgo. Ayan, mayayaman, natatanggal. Mayayaman kasi mayan. Para lang sa mahirap to eh. Oo. Si Music Hoodie, mayaman yan. Kaya natanggal agad. Sikat yan, sikat siya po. Ha? Mga may gusto dyan na mga viral. Magpa-viral ng mga music nyo dyan. PM is the key. Wapak. Sorry po, wapakas. Ayan. Wapakas, ba't wala yung isa mo? Link channel. Ayan. Ayan ako mga budo na nagsisipagtanggal yung mga sikat. Mayayaman, natatanggal. Link channel. Sorry, Link channel. Mama Kiss. Didi Gems channel. Sikat ka nga po. Palagi namin pinapakinggan sikat mong music. Ayun. Lord Master, Simple the Best. Megalap shout out. Ay, kumakain. Ang sarap naman ang pagkain mo, ma. Ano ba yung lalaps? Kinakain mo yun? Tuyo ba yun? Ay, isdang pinirito. Ang sarap. Saka, ang palaya. Ang sarap naman nun. Ay, huwag tayo maingay. Magagalit siya atin si ate. Magagalit siya atin. Huwag tayo maingay. Hindi natin sabihin wala na siya. Ano yan sa tatanong na. Narinig mo lakas ang tenga. Sarap naman ang pagkain mo, lalaps. Nagutom tuloy ako. Ang mayayaman, tinatanggal agad. Music lover, Alor, ayan, malayaman, tinatanggal agad. Sorry po, Alor, anyong. Tanggal na pala kaming lahat dyan eh. Sinasabi ko na huwag mo na ako nasali sa sa tanggalan eh. Kaya kung matatanggal ako eh. Sige na, buti na lang wala tayong dito, bugbog berna. Tuyo. Oh, sarap ng ulam. Tuyo at ang palayang ginisa. Nagutom ako. Ang maluluto natin ngayon? Adobong sitaw kami ngayon. Adobong sitaw. Meron kaming adobong sitaw. Yung sitaw, mga kalahating kilo. Yung sahog, mga 1 kilo. Yun, hahawiin muna yung sahog na bakar niya bago makita yung sitaw. Kuya Lee. Ako natanggal si Kuya Lee. Uy, si Dodo Budoy. Sino kayo mananalo ngayon? Dan ako sa nakapin. Uy, salamat siya yung MC, yung music ha. Kinig lang habang exercise challenge. Uy, exercise challenge ka dyan. Dudu, sorry po, Dudu. Tumatawa ka dyan, Virgo. Sali ako, dito ka na. Sweet naman,
Sweet naman po ninyo, Mo Virgo Wonderlust. Salamat po sa aming Didi Jam. So, napaka-sweet niyan eh. Meron ka palang Ligo Challenge, di ko nakita. Meron kasi siya, kaya pwede siya mag-Ligo Challenge. Okay naman, magandang Music katawan. lover, sorry. Sorry, music lover. Mayayaman, natatanggal mga budol. Ayan, mabudol, tanggal na. MUSICLOVER. DJ Carls, salamat sa iyo. Tanggal na si DJ Carl. Wala pa yung nagbibigay na si Emon po. Ay, si Emon pala. Si Emon. Oy, Praning, sorry po. Wala talaga, hindi madagdagan yung ni Praning. Running. Ang patuloy ni Praning, sabi niya, nag-iipon siya pang patuloy. Hindi nadagdagan, sorry Praning. Gusto sana kitang manalo, Praning. PRAHNING. Praning, sorry po, Praning. Tanggal na agad si Praning. Praning, sorry. Meron pa isa, huwag kayong aalis. Ano naman yun? Tanggalan na naman? Ayoko nang sumali sa tanggalan. Lagi na lang ako natatanggal. Subukan nga natin yung unang makukuha naman. Sige, hindi natanggalan. Nakay, wala din yan. Ano ba gusto mo? Sige. Jason Peralta. Ay, hindi, Jason. si Vilma. Vilma, sorry po, sorry Vilma. Ate Vilma, sorry po, Vilma Santos. Ate Vilma Santos. Pasensya na. Vilma, Vilma. sorry po, Vilma. Teka lang ko, please, ano tayo marks. Mo Virgo, salamat sa iyo, malaking tulong yan. 2 dosena kasi Naanakan ko. kaanakan ko na. Kaanakan ko. Naanakan ko 2 dosena. Grabe ka. Aray ko. Pinsan, sorry pinsan. Sino ba talaga mananalo dito? Ayan. Ay, hindi. Teresa, salamat sa iyo, Teresa. LENOS. Oy, Linux, sorry po. Ayan, yung mayayaman natatanggal. Parang mahirap lang kasi ito eh. Teresa D. Have a blessed Sunday po sa lahat. Stay safe. Salamat sa iyo, Teresa D. Kumusta ka? Salamat po. Teresa. Ayan, si Teresa, taga Singapore ba si Teresa? Teresa, Kuya Didi Jones, hello po. Sabi ni Teresa. Jessica. DJ. Precious. Ayan. Sorry po. Precious. Ate, Ayan, sabi ni ate, Teresa. ate. Teresa. Precious. Ayan. Teresa, yayamanin niya. Precious. Ayan. Linux, Tanggal na si Paige Linux. yan. Si Linux, maganda yung boses niya eh. Linux, baka interesado ka. Mahirap lang ako. Bakit natanggal niya? Linux! Magaling kumanta yan si Linux eh. Ay! Wala madiskarte, sorry po. Sino? Hindi, si Marie Christie. Ay, si Pinsan. Hindi. Ay. Ano? Si Remy, may utang pala ako kay Remy sa kay Wapakels. MARICRIS. May utang pala ako sa kanila, nakalimutan ko magbayad. Yayamanin sa utang, ate. Yayamanin. Yayamanin daw sa utang, sabi niya, tanggal si Marie Christie. Yan. Yan si Teresa. Puntahan niyo si Teresa. Mabait siya si Teresa. Spotlight. Ay. Spotlight. Ay! Spotlight. Uy, ayun pa si Spotlight eh. Wala pa si Elaine eh. Sana kumating na si Elaine. But, tanghali na. Teka lang, chat. Jomar. Sorry po, Jomar. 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 Sorry, Jomar. Asan si Elaine? Tawag ko si Elaine. Magbibigay ng JOMAH. Tapos, pasahan po kita pang price. Punta lang sila sa latest upload. Uy! Sabi ni Kuya Lee. Ayan, sabi ni Kuya Lee. Ilan ba yun, Kuya Lee? Nandiyan pala si Kuya Lee. Hindi ko nabasa. Ayan, puntahan nyo lang yung latest na ni Kuya Lee. Ay, ilan ba yun, Kuya Lee? Kuya Lee. Kuya Lee, tanggal si Kuya. Ay, si Jomar pala na Jomar, sorry. Uy, may nagbigay na si Kuya Lee. Ngayon ko lang nabasa, Kuya Lee. Kuya Lee, teka lang, Kuya Lee. Kuya Lee. Yan lang nabasa. Puntahan daw yung latest, ano mo yung kulit Kuya Lee. MC Music, sorry po. Ayan. Kuya Lee, ayan, magkano po ang iyong papasa? Ilang milyon po ba papasa? Meron pa. Meron si Kuya Lee. Music. Puntahan niyo susunod si Kuya Lee dito, ha? Kuya Lee susunod, ha? MC Music, sorry po. Ayan, bilisan na natin kasi si Kuya Lee, nandiyan si Kuya Lee. Oo, nag-PM si Kuya Lee sa akin. Oo.
Kaya pupuntahan nyo yung latest na video ni Kuya Lee. Ano ba yung latest niya? Panoorin nyo ng Spotlight, ba't 3 minutes. tumatawa ka dyan, ha? Panoorin nyo naman. Why kurap? Why Kurat official? Naku, Why Kurat? Teka, Why Kurat? Parang nasa mong paking. Why Kurat? Ano ba ibig sabihin ng Why Kurat official? Why Kurat? Why Kurat? Si Why Kurat, puntahan nyo na mabait yan si Why Kurat. Lagi yan dyan kila Jessica. Agoy, sabi ni MC Music. MC Music sa Lola Madiskarte. Sorry po, teka lang ha. Sama kayo sa susunod ha. Yung mga bagong si Why Kurat. Why Kurat? Baka naman makurat ni ano yun ha. Meron pa tayo ha. May binigay si Kuya Lee. Hindi ko lang maintindihan kung ano. Sa si Kuya Lee. Kuya Lee. Kuya Lee. Teka, tatawa ko si Kuya Lee ha. Tawagan natin si Kuya Lee. Ayan, ito yan. yung bago. Yan. Yan. Sige po. Sige. Yan na. Nag-chat na si Kuya Lee. Meron tayo uling ano. Mabilis na natin. Sige. Ilan ba papasa Bakit mo? ni Kuya Lee? Teka lang ha. Ayan Yung na, bago ayan ni Kuya Lee. Ito pala yung bago niya. Yung may disco. Yung disco, ayan. Teka lang, tapos siya rin to. Kasi si Kuya Lee, merong sponsor si Kuya Lee. Pakipuntahan lang yung bagong ni Kuya Lee, ha? Yung bagong kanyang... Bagong kanta ni Kuya Lee. Dalawa pangalan nyo, ha? Isali ko kayo, tapos puntahan si Kuya Lee. Si Kuya Lee, ano raw? Ilan kayo papasa ni Kuya Lee? Ano raw? Salamat po sa ito. DDJ UMC. Bonus na sundo pa. Uy! Thank you po, Kuya Lee. May 100 binigay si Kuya Lee. Thank you, Kuya Lee. Ayan, 100 binigay si Kuya Lee. Puntahan niyo si Kuya Lee, 100. Binigay ni Kuya Lee. Puntahan niyo talaga, tsaka panoorin niyo yun, ha. 100 yun, ha. Pinabigay ni Kuya Lee, ha. Uwi na late. Huwag ka na magalit dyan, Didi Jams. Andito ka pa yata, Didi. Nandito ako ba si Didi? Ano ko wala na si Didi? Di, huwag ka na magagalit, ha. Oh, may 100 si Kuya Lee. Puntahan niyo latest ni Kuya Lee. Saglit lang ibababa ako, ha. Teka, puntahan niyo muna habang teka lang. Punta ako muna si Kuya Lee. Latest ni Kuya Lee. Wait lang. Ito yung latest ni Kuya Lee. Teka lang, ha. Punta na. Tingnan ko na si Kuya Lee saglit. Kuya Lee. Bakit ang bagal? Tingnan ko lang yung ni Kuya Lee. Ayan, si Kuya Lee, oh. Ito yung kay Kuya Lee. Teka lang, punta ko na si Kuya Lee. Ito yung latest ni Kuya Lee. Kuya Lee, yung mo, ito pala yung July 2. Yung July 2 ni Kuya Lee. Teka lang. So, puntahan nyo muna to, ha? Yung July 2. Pero panoorin nyo naman, ha? Huwag lang, ha? Kahit sa mga, asan ba yun si Kuya Lee? Ano ba yun? Asan ba yun? Kay Kuya Lee to. So, ano pa lang pala si Kuya Lee? Nasaan na yung Kuya Lee? Ba't nawala? Kuya Lee, nasaan napunta yun? Kuya Lee, teka lang. Wala na magalit dyan, Didi. Malas sa ulit. 100 susunod, oh. Uy, 250 na lang para dalawang mananalo. No? Tapos hindi tanggalan nyo na kung sino yung mabubunot. Sige na, ha? Huwag na yung Kuya Lee. KLC pala to si KLC. Si KLC kasi si Kuya Lee yan. Pangalawang channel niya yan, KLC. 100 loads. 100 loads, ha? Okay, Gcash, ha? Sabihin ko kay Elaine. Ano meron kayo, ha? Puntahan niyo si Kuya Lee. Pipingin ko lang si Kuya Lee sa taas, tapos na tayo kay Ay, bakit ang dami? Ano ba yan? My God, ano ba yun? Bakit ganun? Facebook. Aray ko. Wait lang, ha? Mali yung ginawa ko. Mali. Ba't ang dami? Bakit kasi hindi ko siya makita kay KLC? KLC, ba't di ko makita? KLC. Ba't di ko makita si KLC? Hindi ko makita yung ni KLC. Yung unang ni KLC, ba't di ko makita? 100 loads. O kaya nasaan ba yun, Kuya Lee? Ba't di ko makita? Tanga-tanga.
Playlist. Sa playlist ba yun? Music. Dito siguro. Wala eh. Saan ba yun makikita? Ikaw nga magbaba, BB Jones. Di ko makita yung tanga-tanga. Tanga-tanga lang. Kuya Lee, pakibaba mo. Ay, hindi nasa ano si Kuya Lee eh. Inutusan pa talaga yung nagbigay ng ano eh. Oo. Malas talaga ako. Si Kuya Lee, hindi ko makuha eh. Ano ba yan? Tapusin na nga muna natin yung ruleta natin sa tanggalan kung sino manalo. Hindi ko makuha, Didi. Didi, ikaw nga magbaba ng ano. Ito oh. Hindi ko siya makuha eh. Ano ba yan? Didi Jones. Hindi ko siya makita. Naku nga. D. Yun ako na nga. Face. Ay, ayun. Ayan na. Ayan na. Okay na ba yun? Yan na ba yun? Yung music niya. Pin ko lang sa taas ha. Punta na kayo doon ha. Pin. Replace pin. 100 kaya ito. Tingnan ko nga. Ito oh. O yan, totoo na. Nandito siya oh. Siya na nga yan. Yung kanta niya. Latest ni Kuya Lee. Ayan oh. Ni KLC. Si Kuya Lee po yan. Puntahan nyo na. Sali kayo. 100 kaya yan. Ano gusto nyo? 250 o 150 lang? Kayo magsabi. Carls. Nandito natin si Carls. Kayo magsabi. Ano? Tanggalan ba o ano ba? Ay, sumobra. Ano ba yan? Spotlight, sorry po. Oo, hindi tanggalan nyo na yung kay Kuya Lee, hindi tanggalan. Oo, kung sino yung unang makukuha, siya na yung mananalo doon. Pero puntahan nyo naman si Kuya Lee, yung nandun sa taas. Kuya Lee. Yung nakapin sa taas. Kasi nakaya naman kay Kuya Lee. O ano kaya, yung ano na lang doon, kopyahin ko doon yung ano nagpunta. Kopyahin ko yung nagpunta doon. O, kopyahin ko na lang, mag-iwan kayo ng bakas doon kay Kuya Lee. Kita number po. Nawala number ko. 95461498. 95461498. Yan na, Kuya Lee. Salamat. Kuya Lee, salamat po. O, mas maganda siguro, puntahan nyo na, iwan kayo ng bakas doon, ha? Pero panoorin nyo naman. Awa kahit mahabag kay Kuya Lee. May kabag si Kuya Lee. Sorry po. Ayan, tanggalan to. Ito yung unang, wala si Elaine G. Kas. O, kaya super chat to. Mananalo dito. Uy, Jessica, nandito si Kuya Lee. Si Kuya Lee, parang Pe, sorry pe. Si Pulubing Ina. Mas natin si Pulubing Ina sa ruleta eh. Ay, nasa na ako. Puntahan nyo si Kuya Lee, nakapin. 100 po yan. Sa nakapin. Pero gusto nyo ba 250? Ano yun, hindi yung tanggalan, ha? Hindi yung tanggalan. Ano gusto nyo? Isa na lang 100 o dalawang tig-50 yung mananalo? Pe, sorry po, pe. Kayo na yung magsabi. Kung ano gusto nyo dun sa 100 na, 100. Wala pa. Mega love shoutout sa lahat. Sino manalo? Wala pa. Ang tagal naman. Ito na nga, oh. Ay, Jessica. Ano ko? Jessica, parang si Jessica. Nanalo ba si Jessica kahapon? Nanalo ka ba, Jessica, kahapon? Uy, andiyan pa si Kuya Lee. Oh, si Kuya Lee. Parang si Kuya Lee yung mananalo. Wow. Siya yung magbibigay ng 100. Dan, nasa nakapin host. Oo. Nag-iwan ka ba ng bakas doon? Sino ba yung nakapin? Salamat sa iyo. Si Kuya Lee. Pakapuntahan yung latest ni Kuya Lee. Iwan kayo ng bakas doon. O iwan nga kayo doon. Doon na lang kukuha para sigurado. Iwan kayo ng bakas ha. At manood kayo ng 3 minutes. Oo, manood mo kayo kahit 3 minutes naman. Para naman kay Jason, sorry po. Naku, si Kuya Lee yata mananalo o sa Pulubing Ina. Yes, nag-iwan na po, Diyos. Salamat sa iyo, DJ Carl. Manood na kayo ng 3 minutes. Ayan, 3 minutes lang. It's okay. Jason. Nako. Jason, sorry po. Ayun na, last na. Sino mananalo maiwan sa ruleta? Si Kuya siguro. Bilis ng karma. Kuya Lee, nasa nakapin.
Sige. Tingnan ko Ay, kayo doon. Rowena, Sasali late kayo eh. doon na. Rowena, yung pulubing ina. Kabog ka ba? Kabog ka ba? Kabog ka ba? Napakaswerte talaga ng ni Kuya Uy, Lee. si Kuya Lee nanalo. Congrats po, Kuya Lee. Ang bilis ng karma. Ang bilis ng karma. Kuya Lee, nanalo ka, Kuya Lee. Nanalo ka, Kuya Lee. Kuya Lee, nanalo ka ng 50. Gusto mo 1,000 halik. Ako ay puputi. CINCIN. Joke lang, Kuya Lee. Kuya Lee. Nanalo si Kuya Lee. Nanalo ka, Kuya Lee. Ang bilis ng karma kay Kuya Lee, oh. Ay, na-load na lang ang 100. Tingnan Ayan. nga natin kung na-load Ayan na. Tingnan ko lang, Kuya Lee, 100 load. Magkano yun? Ilan yun? Na-load na ang 100 loads. Ayan na, 100 loads. Magkano yun? Ilan yung mananalo? Ayan. Ilan yung mananalo sa 100 loads? Uy, 100 loads yun. Marami yun. Ang dami pala nun. Akala ko nasa isip ko 100 pesos. Kuya Lee, napaarami naman nun. Ang dami naman ng Kuya Lee. 500 yun. Ay, 600 sa atin yun. Ano ba yun, Kuya Lee? Hindi ko naintindihan. 100 loads ba na ano? Ano ba yun? Teka lang. Yeah. Akala ko 250 lang yun. Kuya Lee, napakarami naman ng Kuya Lee. Asa na ba yun? Teka lang, ha? Tingnan natin kung pumasok na yung load ni Kuya Lee. Mayaman naman ni Kuya Lee. Grabe naman. Sa message. Saan yung messenger mo? Ayun, no? Pumasok na. Ayun na. Thank you so much po, Kuya Lee. And dami 100. Kung dami naman ng Kuya Lee. Napakarami naman, Kuya Lee. Akala ko 2 lang yun. Ang dami pala. 10. 10, pwede ba 10 yun? Pwede 10.50. 10.50, pwede? Hmm. Guys, ang dami. Ang daming binigay ni Ang Kuya daming Lee. binigay ni Kuya Lee. Thank you so much po, Kuya Lee. Oo nga. Ilan ba yun? 100 loads yun eh. Oo nga. Magkano ba yun sa atin? 600 yun sa atin. 600. So, 12 piraso mananalo. ang daming mananalo, no? Ang daming mananalo ng 50 loads. 50 loads, 10. 10. 12 ba? 12, sigurado ka dyan. Oh, Ang daming mananalo. Puntahan nyo na talaga, ha? yun. Pulubing ina. Sorry po, nanalo si Kuya Lee. Nanalo si Kuya Lee ng Kuya Lee. 50. Ayan. Super, ayan. Ang bilis ng karma kay Kuya Lee. Kuya Lee. Ayan, nanalo si Kuya Oy, Lee. 100 loads oh. Oy, 100 oh. loads. Ang dami nito. Ang dami Ang oh. dami nito. Ang 12 mananalo. 12. 12. Ay, Kuya sampulay Lee. tao. Sampulay tao manalo ng lahat Ay, oh. nako, napakagaling mananalo kayong lahat. Puntahan nyo na si Kuya Lee, ha? 10, wala nang yung mabubunot sa ruleta, yun na, hindi tanggalan, ha? Bunot-bunot na. Bunot na, bunot. Bunot, walang budol dito. Si Kuya Lee, hindi budol yan, yayamanin yan. 10 lang. Ayan, 10. 10 mananalo. 10 Ayan. mananalo. Ayan, puntahan nyo na si Kuya Lee. Titingnan ko lang kay Kuya Lee, ha? Aray ko. 10 lang tao natin, 10 mananalo. 10 ba'y mananalo? Napakarami, mananalo kayong lahat. lahat. Puntahan nyo na si Kuya Lee. Dali. Puntahan nyo si Kuya Lee. Lahat ng pupunta doon, ha? Punta mo yung sa akin dyan. Tita, ikaw na ba? Kailang mananalo. Yan na, ako. Bahala ka na. Anong loads yan, 10 load. Ay, Load nako, internet daw. ang By dami. Spotlight, hindi. 50 loads na ano. 50 loads. Oo, lahat. Ano to, yung hindi tanggalan to. Daan sa nakapin. Ano na siya, yung, kung sino yung mabunot siya ng panalo. Oo, loads o internet loads o gusto mo kuhan, GCash. Gcash. Wala pa si Elaine Gcash. MC, ayun ba yan? Nasaan ako napunta? Gcash. Uy, napunta na ba ako kay Kuya Lee? Pumuntaan na, Punta na walang kay dayaan Kuya na. Lee, baka Mag-iwan kayo mamaya- ng bakas doon, ha? Manood-nood naman kayo doon. Oy, Manood naman kayo kay manood Kuya naman Lee. kayo. Kaya naman kay Kuya Lee. Ang daming binigay ni Kuya Lee. Grabe ka, Kuya Lee. I love you. Kumusta, mag-iingat ka. God bless you. More blessing. Ayan, Kim Kuya Lee. GCash lang. O, GCash pwede. Oo. Dance Oy, vlogger. best vloggers, iwan na kayo ng bakas Oo. doon. Doon ka kukuha si Jules. 12 yung mananalo. Wapakels. Punta na doon. Lahat, yung makukuha doon sa ruleta, walang tanggalan, ha? Hindi na budol to. Congratulations sa'yo, Kuya Lee. Ang bilis ni Kuya Lee, ha? Ang bilis, ha? Ang bilis ng karma, ha? Manalo si lang, Kuya Lee. Dan. Ayan, sige. Tingnan ko doon na kay Kuya Lee, ha? Iwan lang ng bakas. Lalagay ko sa wheels yung mga nandun, ha? Ayan, sali natin si Kuya Lee. O, yung nagbigay sali, ganun talaga. Nandun na, nakaano na. Nandito na yung load sa akin. Inano na ni 100. Kuya Lee, God bless you, more blessings. Salamat po. Punta na kayo doon na mag-iwan kayo ng bakas. Sino ba yung Lahat nandiyan sa pwedeng akin manalo, ha? Sino yung andyan? Lahat ng pupunta doon.
Sino yan? Sino? Ewan ko kung sino. O, punta mo na. Dali. Pupunta muna ako. Huwag muna. Teka lang, share ko muna yung ano natin pala para maraming pumunta. Yan, punta na ha. Sino lahat ng pumunta ron? Titingnan ko. Iwan kayo ng bakas doon na sa nakapin. Dana po, ayan. Lahat ng mananalo, ayan. Ay, lahat ng mabubunot, panalo agad ng 50. 12 po yung bubunutin natin ngayon. Uy, ang saya. Dikit na ako 10 years ago. Mag-iwan ka ng bakas doon na panoorin mo, Jessica. Doon sa ano. 3 minutes. Oh, doon sa music Kayo ano ng ni 3 Kuya minutes Lee. ni ano, ayan. Kay Kuya Lee. Nako, thank you so much sa iyo, Kuya Lee. Sana manalo kami Magkano kaya manood kayo? Kung ilan tao dito, 12 kasi yon. So, 12 yung mananalo. Ayun, 10 lang, oh. So, mananalo kayo. May pagkakataon kayong manalo lahat. Kasi 12 50 yon pamimigay natin. Wow! Oo, bigay ni Kuya Lee 100. Sana manalo kaming lahat. Mananalo kayo, puntahan nyo na yung channel. Punta Mag-iwan na kayo ng bakas doon. Oh, doon ko Manood kayo kukunin ng 3 na. minutes. 3 3 minutes. minutes. Music ni Kuya Music Lee. ni Kuya Lahat Lee. pwedeng manalo, ha? Pwede rin ako doon, ha? Budol. Makapunta na nga. Baka manalo ako doon. Dikit bakas na ako din. Ayan. Sige, Sige. Ano punta na pa kayo else? doon. Wow. Sabi niya na may 50 loads. Ayan. 50 loads. 50 na doon. Iwan kayo ng bakas doon, ha? Mag-iwan kayo ng bakas kay Kuya Lee. Mag-iwan kayo. May pa-disco pala dito, sabi. 11 yung ano, oh. Nabitan tayo Kuya Lee na disco na pala. Giant kay Kuya Lee, walang ano yan. Pwede nyo kopyahin. Dana sa nakadisco. Magpasok ka na pa doon, Nora Vista, kapatid. Oo. Teka lang ha, kukunin ko na, ililista ko na yung ano. Hindi tuloy ako makapagpasok, ha? Teka lang, ha? Napakayaman ni Kuya Lee. Salamat po, Kuya Lee. 100 ang binigay ni Kuya Lee. Ayamanin. Ay, hindi ko pa nasi-share pala. Teka lang, mag-share muna ako saglit, ha? Ay, paano ba yan? Wala ako nakapag-share. Ano ba yan? Share tayo doon, ha? Napakayaman ni Kuya Lee, ha? 12 po mananalo ng 50 loads. Ayan, sobra. Dana po sa nakapin. Salamat sa iyo, Adudu Budoy. Sigurado naman siguro yung mababait. Huwag kayong ano, ha? Dance vlogger, ano ba suma? Pay! Mama Kiss, I love you. Pay, good morning. How are you? Good evening pala. Pay, sali ka, dali. Oo, yung mayayaman sasali din. Kahit mahirap, mayaman kasali lahat dito. Pantay-pantay. Pay, dun sa nakapin KLC Kuya Lee, mananalo ng 50 loads. Ang mananalo ay 12. Nora Vista, Wapakels, Pay, sabi niya Wapakels. Punta na kayo sa nakapin. Oo. Tingnan ko na lang yung mga pangalan niya, nag-iwan kayo ng ano doon. Pulubing ina, na-idlip ako. Oo nga, Pay. Idlip lang. Oo, pag may ano, kasi syempre, sobrang pagod natin. Dapat pahinga din. Julie Best Vlog. Ayan, Mama Kiss, I love you. Punta na yan. Dance vlogger, sali ka ba? Nakaano ka na ba doon? Tingnan ko lang doon, ha. Sa nakapin. 12.50 yung pamimigay natin ngayon. Galing kay Kuya Lee. Kasi ano yun, 600 yun. 600. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12 nga. 600. 12 pamimigay natin 50. Walang tanggalan. Pag nabunot ka, yun na, panalo ka na. Walang tanggalan. Oo. Sobrang thank you, Kuya Lee. Yayamanin ni Kuya Lee. Oh, punta manood kayo dun, ha. Pwede nyo kopyahin yung music ni Kuya Lee. Wala pong ano yan. Wala pong CPR. Yung music ni Kuya Lee, pwede nyo kopyahin. Sa mga mahilig sa music live dyan. Tapos kung gusto nyo naman, mabayra lang yung music. Ayan. PM is the key. Shout out. PM lang kayo. Shout out. Julie's best friend, sabi ni Sophia. Sophia, ayan, puntahan nyo na yan. Salamat po. Salamat, dance vlogger. Sophia, good morning si Sophia. Good morning. Pay, pahinga. Kailangan pahinga din, ha, Pay. Para di magkakasakit, tsaka para di bawas ganda. Yan. Pag napupuwet, bawas ganda. Ganda ng music ni Kuya Lee, ha. Dan na sa nakapin. O yun, dan na sa nakapin. O, si, sabi niya, Pay, sana madagkatan nyo din, ha, friends. Teka lang. Punta lang ako doon, ha, sa nakapin. Dami, oh. Super, thank you. Super blessed tayo kay Kuya Lee. Ayan, puntahan nyo na yung happy. Nakatulog ako, nagising na nga sa mga paputok. Ba't may paputok dyan? Teka lang, share lang naman natin ito, na.
12 loads ang pamimigay natin ngayon. Teka lang ha. Kuya Lee, tapos na ako, Kuya Lee. Puntahan na po natin. Ayan si Kuya Lee. Puntahan na po natin. Ayan si Kunyang sa Malaysian tamsak tita. Oy, kunyang Oy, sa kunyang Malaysian. sali ka. Merong 50 loads. 12 yung mananalo. Pasok Pwedeng na kayo. pwedeng Gcash. Gcash o kaya super chat. Pasok na. Pasok na. Pasok na kayo. Ayan, punta na kayo sa nakapin. Ayan. Sa nakapin sa taas, manood lang kayo ng 3 minutes. 3 minutes ha. Oo, manood naman kayo at least 3 minutes para hindi naman nakakaano kay Kuya Lee. 3 minutes para dagdag whatsawa. Ayan. 3 minutes hanggang pataas, pwede. Hanggang 5 minutes. Isa sa kanila. Try ko po. Nako, nakaano tayo. Nakakuan, paano ba yan? Okay na. Bating na ko muna ya kung sino yung nandun na pumunta doon kay Kuya Lee. Ikaw na po bahala. Salamat, start na kami Sunday service. Nasa si Kuya Lee nandoon. Basta punta ko na lang kung sino yung nandun yung ilalagay ko sa ruleta. Arang pa. Punta ko lang ha kung sino yung nandun kay kay Kwan. Kay Kuya Lee. Kay Kuya Lee. Ano ba yan? Dali, punta na. May 50 loads. Nasaan na ba yun? Okay. Ayan. May TikTok 50 mo to. loads. Sana all maganda boses lalag. Ate Julie. TikTok mo to. Maganda boses mo. TikTok mo to. TikTok mo to. Teka, wala kang damit. TikTok mo to. TikTok mo to. Gusto mo ba sumali sa Sa damit. Sa load. 50 loads. 12 tao yung mananalo. Ayan. Mabira ko. Sali ka ba? Dudubudoy, punta na. Punta nyo lang yung nakapin. Mag-iwan kayo ng bakas doon. Salamat Balik kayo ng po 3 minutes. Ayan. Okay, Kuya Andun Lee. na po ako, Katita Julie's Best Vlog. Ayan. Ayan. Iwan kayo Sige, doon ng bakas kasi Sophia, kung doon ko kukunin yung mananalo 12.50. Minsan 12.50 nandun. Vilma Ruth, ayan, sige. Babalikan kayo noon, mag-iwan na kayo ng bakas. Mabait kaya si Kuya Lee. Nabigay si Kuya Lee na 100 $100 Gcash. Hong dollars. Ayan. 100. 50 loads sa 600 yun, 600. 600. Kaya, saan na ba yun? Wala yung Yun na nga.
Pasok na kayo. Dalian nyo. Dalian nyo. Dalian nyo. Dalian nyo. Dali, dali, dali. Sige na, punta na kayo doon, ha? Doon ko kukunin sa may ano. Gender, tulog pa si Gender eh. Nasaan na si ano, ano pangalan? Kukunin ko na doon, ha? 12 yung mananalo. Good morning, TikToks. Good morning, TikTok. Good morning, good morning. TikTok mo to. Puntahan nyo na yung mga nasa taas. Ayan. TikTok mo to, legit ba yan? Ano mo, TikTok mo to. Sa mga gusto mo pa-viral ng kanta, katulad ng sa akin, PM is the key. Gusto Ayan, niyo, ha? dali. Ayan, doon na ba Trap kayo? Train. Good morning, Oy, Trap Train. Trap Train. Nandiyan si Shout Trap Train. out. Ayan, o. Nagalam, shout out, Trap Hello, Train. Twin Queen. I miss Ayan, you. Twin Queen. Ayan. Miss you. Miss you, Trap Train. Trap Train, how are you? How are you doing? Good evening. Good morning, Trap Kuya Train. Tito Budoy. Ayan, motovlogs. Ayan. Fe, sali na Fe. Ayan, punta na kayo doon sa nakapin. Manood lang kayo ng 3 minutes at nang mananalo na kayo ng 50 load. Ayan, 50 load po. Ayan. Maraming mananalo. Ayan, 12 po mananalo. Pasok na. Pasok na. Pasok na Miss you kayo. too. I'm great. How are you too? Thank you so much. I'm good. Thank you so much. Ayan. We're good Hey, here. I did Thank you. I didn't already. Ayan, I did it already. Ayan. Thank you so much. How's Ayan, your ayan. channel? Trap Train. Trap Train, your channel I did. is Thank you so much, Pay. Love you, Pay. Love si Klubing Ina. MC Music Lover, nandun na ba kayo? Ayan. Punta na, Dana. Pasok na. Ayan. Ayan, pasok na po. Ayan, pasok na po. Ano pangalan? Ano sa kuwan? Nandun na ako. Ayan, nandun na si Music. Ayan. Angel TV, pasok na. Ayan, punta na kayo sa nakapin at may 50 loads. Ayan. Oh, may 50 load. 12 mananalo. Galing kay Kuya Lee. Ayan, yung kay Payda, i-donate niya. O, sige. Yay! May do-donate ni Pay. Yay! Ayan. Saya-saya. Ayan. Salamat. Angel TV, thank you Quick so YouTube. much. Ayan. I'm on TikTok now. Have 12. Wow! Really? Bananas. Uy, Go, Trap dami. Kanina pa ako doon, sabi ni MC. Thank you, MC. Salamat kay MC. Ayan. Sige, I-share sige. lang muna ako kasi para ano. Para marami. Maraming papasok. Oo, sige. ayan. Maraming mananalo. Ayan, maraming mananalo. Ano sa yan? Ayun sa'yo. Tropang- WUP. Ay, Ano nga, yun? WUP na. Tropang suka. Tropang suka. May tropa kami suka. Tropang suka kami sa no high school ako, tropang suka. Puro mga tropa lang nandun. Tropa. Ewan ko ba bakit suka. tropa. Tropang suka kasi amoy suka. Joke lang. Tropang suka. Sana manalo na pang load. Ayan, sabi ni Dio. Mananalo yan. Sige. Ayan. Sophia, ayan, mananalo kayo dyan. Ang daming Mga loads. tropang suka. 12 ang mananalo. Ayan, 12 mananalo. 12 po mananalo, pasok na. Teka lang, titingnan ko lang ha. Ako yung mangunguha na ng ano. Ngayon pala ako Ayan. mangunguha eh. Oo. Ay, Tamsak tamsak. at dikit na po, sabi ni ano. Tingnan ko doon add moderator yan. Ilang ano na ba? Angel TV, salamat sa Angel TV. Sino? Angel TV yan. Dali. Oh, okay na. Lalagay na tayo doon ha. Lalagay na sa ano? Kuya Lee. Sino ang mga nandun? Teka lang. Punta mo si Kuya Lee. Punta ko si Kuya Lee. 12. Uy, Uy, dami na. 24 24 na. 24 na yung mga nandun, no? teacher. Alam naman sa atin si teacher. Di ka music hoodie. Dito na music hoodie. Music hoodie. Hoodies. Ayan, music hoodies. Lin Channel. Si Lin Channel na dito na, Lin. Ayan. Ang mabubunot, panalo agad Ayan. Lin naman yun. Lin. Ayan. Lin Channel. Saka sino? Si DJ Carl. Carlos. Ayan. Sino pa? Si MC. NC. MC Music. MC Music. Ay mo pa viral MC Music.
MLS. MLSN. Sino ba si MLS? N. N. MCPG. Yan na lang, alam na natin yan kung sino yan. Spotlight. Spotlight? Nando ka na. Spotlight. Salamat sa'yo. Spotlight. Spotlight, andun na. Sino pa? Dodo. Buduy. Dodo. Isa lang naman Dodo natin. Kaya Dodo na lang. Jenny. Sino ba si Jenny? Sige, Jenny. Jenny. Bibiran. Bibiran. Mahal kita TV. Mahal kita TV. Mercy Pasok. Mangulabnan. Mercy. Angel TV. Angel. Pe. Angel. Pe. Pe. Si Konyang. Konyang Channel. Pulubing Ina. Konyang. Sa Malaysia. Konyang na lang. Konyang na lang. Ayan. Pulubing Ina. Pulubing Ina. Pulubing Ina. Darling 2. Darling. Darling 2 ni YT. Darling. Anong daling? Daling. Nawala yung R. Ayun. Sino pa? Marie Chris Official, Sophia. Si Pinsan. Sophia. Iya. TikTok. Moto. TikTok. Si Jessica. Moto. Jessica. Vilma Ruth. Pay Garcia. Pay. Wala na. Wala na, yun lang. Uy, wala na. Ang galing naman. Konti naman, no? Wala na. Wala na. 24 lang. Oo, wala na. Ang Yan mo, comments? refresh muli. Wala na, yun lang. Music Woody. Andiyan na si Music Cody. Yung channel, ando na, di ba? Wala na, yun lang. Wala na ba? 24 lang. Sino ba? Wala na, ba't wala yung iba? Ayun. Baka naman. Baka naman. Ayan, Ayun. baka Baka naman. Sige, baka Baka naman. Baka naman. Sino pa ba isa? Ayun, si Sophia, andyan na yan. Dudu. Dodo. Si Jenny, andyan na rin. Si Mark. Hindi ka naman. Teacher. Sa'yo, si Teacher Neil. Teacher ba Teacher yun? Neil? Teacher Neil ba yun? Asan? Ayun na, teacher ay. Hindi yan. Hindi ba yan? One day ago pa yan eh. Ay, one Ngayon day lang ago. yan eh. 4 minutes eh. I-refresh natin. Baka meron pa. Refresh. Tingnan mo nga. Dali na, sali pa kayo. Aray ko, refresh. Paano ba re-refresh ito? Music Woody, ando na yan. DJ, ando na si DJ. Si MC, ando na rin. Buduy, teacher. Ayan. Angel, Pe, Kunyang, Kulubing Ina, Darling, Marie. 12 mananalo ha. Ang dami natin mananalo dito. Uy, wala na ya. Wala na. Ba't wala na? Wala na, yun lang nasali. Yun lang. Sige. Ang unti na sasali ha. Dali. Di ba marami tao dito? Ba't ang unti na sasali? Sino ba to? Subscribe na to kay Kuya. Ayan. Pakanod na kay Kuya Lee. Sino pa? Wala na. Wala na ba? Tignan ko nga. Record. Alis na ba sila? One day. Hindi pa. Music Woody rin siya. Wala na? Wala na ba? Wala na ba? Wala na po? Paso nga konti, titignan ko lang. Wala na. 12 po yung mananalo. Wala na? Wala Wala na. na, 20 tayo dito. Bakit ang nakasali lang ano? MC, nandun ka na. Parang si Pulubing Ina nandun na ba? Nandun na si Pulubing Ina. Nora kapatid, andyan na ba ako? O, wala ka pa dun eh. Galing na ako doon, sabi ni sino ba yung galing na ako doon? Sabi Nora kapatid. Nora, nandun ka ba Nora kapatid? Nag-iwan ka ba ng bakas kay Kuya Lee? Yeah. Sige. Ayun sa nakapin. Kapatid Nora Vista. Sige, yan, Nora Vista. Sige. Mobirgo, Wanderlust. Parang wala kayo doon, di ko kayo pasali. Good vibes, nandun ka na? Good vibes. Refresh mo iwan nga. kayo ng Tingnan ko lang ha. Good vibes, nandun ka na? Kasi tinitingnan ko yung comments. Doon Yung ako comments, sa walang comments, kumukuha. Walang mga comments, oh. Ako sa Tuhod, Angel TV. Sa comments Casey ako Conya, nagpupunta, si sa Diva, comments. Si Darling, Mary Chris, si Jessica, si Bill. Sa nag-comment doon, comment. Walang nagko-comment.
Comment. Si DJ nandun na. Pulubing ina nandun na. Nora. Prani. Hi, sir. Dodo Budoy. Prani, sali ka. Ano to? 20 to. 20 ano. Anong dalawang Ay, po? 12, 12 na 50. Ayan. Galing kay Kuya Lee. Pakapuntahan si Kuya Si Lee. Kuya Lee, panoorin si Kuya Lee. Ayan. Nakapin. Nakapin. Sali ka ayan. ano. May comment na. Ondo ka Pay na, Pay. Pay. Nalagay natin. Nalagay Nakita ka na. doon, Pay. Nandun na. Nandun Nandun na na mga si comment Pay. nyo. Okay, sige. 26 na yung comment doon. Pero bakit yung nakalagay sa akin, ano pa lang? Ba't ala? Ayaw kung ano. Music na dito. Lin Channel. DJ. Hindi na yan, si Good Vibes. Ay, Ando Good na. Vibes. Oh, si Good Vibes. Teka, nagay natin. Hindi pa Oo nga, nakalagay si si Good Good Vibes. Vibes. Dito si Lin Channel lang nandito eh. Ayan na. Wala na. Okay Angel na. TV. Si Angel. ano? Si Angel na doon na. Oh, doon na si Angel. Dito ka na, Angel. Nandito ka na. 12 po yung mananalo. Sali na. Galing ako doon. Oo nga, nandun ka na. Sige. Nandun ka na, Nora Vista. Ayan. Pasensyahan nyo na si kapatid ha. Sa whole packing yung ano niya eh. Cellphone niya eh. Donate 21 teka. daw yun kay ano, ayan. Oh, donate si Pay. Uy, ano na kayo Donate dyan. kay Pay. Ate, nasa yung ano? Andun, ayaw ka lang nililig ate. Ayan, donate daw yung kay Pay. Ayan, donate. Ayan. Nasa Nasa na. na. Wala na? Nasa na. Wala na ba? Wala nang sasali. 12 load. Asa si ano? Wala pa si Kuwan. Hindi pa nagpupunta si Prani doon. Prani, punta ka na, Prani. Doon kay Kuya Lee. Si Kuya Lee. Iwan ka ng bakas, Prani. Ano yun? 12 ano? 50. Mananalo ngayon. 12 tapos ano yan ha? Hindi tanggalan ha? Kung sino yung ano, panalo na agad. Si Good Tuning daw, ate. Sali daw. Good tuning. Ay, naka-play na raw sa ano. Sa play, sa ano music ni Kuya Lee. Good tuning. Hindi iwan ka ng bakas doon? Dudo, yung ano bakas. Good tuning. Hindi iwan ka ng bakas doon. Dito mo doon. Yung kay Tuning. Ano niya? Ang dami na ng ano. 32 na ba? Ayun, nandun na si Prani. Prani, lagyan mo na si Prani. Prani! Saan siya, Prani? Prani. Video, ano na. Hindi pa. Ano yun na? Ano ba tawag doon? Pag nabunot, ano na? Ano tawag doon? Panalo na. Walang tanggalan dito. Pag bunot, panalo na. Prani, lagay mo na. Prani, lalagyan natin doon ha. Si Praning, ba't wala si Praning? Jessica. Praning. Praning, ba't wala ka doon, Praning? Teka, lalagay ko lang si ano ha. Ano na si Prani, wala ka. Praning, ba't wala ka, Praning? Praning. Diyan ka ba, Praning? Si Prani. Prani, nandito ka na, Prani. Ano naman kayo, kahit 3 minutes sa akin, Kuya Lee, ha? Iwan kayo ng bakas doon, ha? Sino pa? Sino pa? Ayan. Sino pa yung nandun? Sino dagdag doon? Good tuning. Andun ka na. Sige, good tuning. Good tuning. Kasi music lover. Nandun din. Sino pa? Wala na. Dance vlogger. Nandun ka na ba, dance vlogger? Parang hindi kita nakita doon, dance vlogger. Dance vlogger. Sayang naman. Nanay Cathy, I love you, Nanay Cathy. Oo, 12 po yung mananalo galing kay Kuya Lee. Sige na, sali na kayo. Sali-sali na. Dalian nyo. Asa na yun? 12 yung mananalo, hindi po tanggalan. Ang mabubunot, panalo na.
Ang 50 load o Gcash, super chat. Ayan, andun na raw si, andun na si Dance Pani. vlogger, planning nandito ka na, nakalagay ka Good tuning, na. andun na Dyan si po, Music Kuya. Lover. Angel andun na. TV, nandun ka na, Angel TV. Ayan, Ayun, Angel napakita TV nilagay kanina dito. pa, yun, no? Nakita kita doon, Angel Nakita TV. na si Angel Angel TV. TV. Hindi tayo napupunta sa live ni Angel TV. Angel TV, sikat na rin, no? Sikat na, ha? Jessica, ba't wala si Jessica, nandito ka na, ba't wala si Praning doon? Wala si Praning, asa si Praning? Si Praning, ba't wala? Baka manalo na siya ngayon, hindi Oo, kasi hindi natanggalan. natanggalan yung kung sino mabubunot. Siya na Oo. panalo, 12. 12. July 4 na ngayon, ano ba July 2 ka pala? Ay, ganun ba? Ayun no? Nakalagay. Ano ba yun, July 4 na? Hindi yan, ayun o. Ayun Pala. pala. Isang araw yun. Ano ka ba, nakagulat naman. Nagulat DJ Cars, nandito kasali ka. MC, nandito ka kasali. Nandiyan si MC, di ba? Andiyan na si MC, Saka si nalagay na. Cars Oh, nandyan. andiyan na. Wala na? Wala na ba sa sali? Ayan. Magbabad sa tubig ng pinatulis niya Tita Jules. Nagbabad daw, Inday, nagbabad. Inday, nando ka na Inday. Andiyan na si Inday. Inday, Ay, tingnan ko nga Inday ha. Tingnan ko lang Inday, Lisa. Pasensya na po. Oo. 12 ang mananalo ng may pa-disco. Sino ba yun? One day na yun. Darling Music, Elaine Channel, Carl, MC, MC, ayan, Sophia, Spotlight, baka naman, si Dudu, si Jen. Jenny, mahal kita, Mercy, Prani, Apo, si, sino to? Lane Channel. Ay, hindi, si Inday Lisa to. No? Ay, si ano to? Sino to? Si Angel TV. Angel TV. Si Pe Kunyang. Ayun, si Nanay Kati. Nanay Kati! Yan, Nanay Kati. Nakikinig muna. Salamat po, Nanay Kati. Natay. Nanay Kati. Nanay, ano ba yan? Why? Nanay Kat. Nanay Kat. Ayan, Nanay Kati. Ayan na. Yan, Nanay Kati, nandun na. Pulubing ina. Nandun Inday si Pulubing- Lisa, andyan na si Inday Lisa. Inday ayan. Lisa, dito ka na, Inday. Inday, salamat sa Inday, ha. Inday Lisa. Good tuning, nandito na. Pinsan, nandito na. TikTok, Jessica, Bilma. Ay, si Bilma, hindi pa, no? Bilma Arme. Bilma. Ayun no, Bilma, meron na. Ay, meron na ba? Ay, oo, meron Ayun na na, si si Bilma. Bilma. Si Pay, nandito na. Pay, dalawa pa si Pay, oh. Si Bilma, 3 minutes yan. Yan na nga. Oh, Bilma, meron na. Ayan na. O, So, sige wala na, okay na, wala Pulubing na. ina, nandito ka na, no? Oh, andyan na si Pumunta ka na Plubing Ina. doon, ha? Wala na sa sali. Andyan na ba si Plubing Ina? Parang wala pa si Pulubing ina, Ina. nandito ka ba? Pulubing ina? Ayun na si Plubing Ina. Andyan na, ayun. Ay, ito na. Yo, yaw, Pulubing ina. yaw. Ayun na, Pulubing ina, nandito ka na. Ling Diaz, aking ninang kamot. Ling Diaz, ano yan? Anong yan? Ay, dikitan mo dun sa yung nasa taas. Iwan ka ng bakas. Oo. 50 loads, 12 yung mananalo. Hindi tanggalan. Dan na po, ako host. Ayan, Kung sino mga yung miss, yung nabunot siya yung mananalo. Inday Lisa, ando ka na. Ayan, 50 o ano ka na. Gcash, 50 Ayan. load o Gcash. Spotlight, nandun ka na. Linox, sali ka na. Dali. Kahit yayamanin, kasama rito, mga gwapo at magaganda. Yung mga gwapo. Iwan lang ng bakas, nood ng 3 minutes. Ayan, nood ng 3 minutes. Ayan. Music live ka ba, Linox? Baka interesado ka sa sa pa-viral na kanta. PM is the key. PM is the key. PM lang kayo sa aking key. PM is the key. Linox, ayan. Magaling kang kumanta eh. Ano mga music? Ano ba yung ano mo? Ando ka na, MLSN. Andun ka na. Linox, mega love shoutout. Sabi ni Inday Lisa. Sino yung isang hindi ko nakikita dito? Si Pulubing ina, nandun na. Nanay Kati, nandun na. Si ba't wala si Praning? Jessica. Nag-ano nga ito, nagbababad? Nagbababad si Praning? Ba't wala si Praning? Okay na, wala na sa sali. So, close na natin. Wala na sa sali. Sabi nagbababad? Nagbababad. Oo. Hindi. Nagbababad. Apat screenshot ko sa kanya kagabi na TikTok ako or nag-silent. Ano raw? Ano raw? Bakit gano'n si Mardy?
Ganun ba? Kala ko ano ba yan? Bakit ganun? Bakit ganun ba yun pala? Nakakaano naman? Oo. Pwede naman kasing i-report yan eh. Mga ganyan, gumagawa ng mga ganyan. Report lang. Oo. Ay, ano ba yan? Mga problema. Diba? Ano ba yan? Sino pa yung sasali doon? Ha? Kay Kuya Lin. Last na to. Ay, ruleta na tayo. Ha, last na kasi ano, late na. Sino pa? Last na tingin ko doon na. Sino pa yung nandun? Rani? Music lover? Sino pa? Rani, music lover. Kumakain naman. Beauty ba dyan? Color master nandun. Color master nandun siya. Ayan. Color master nandun. Nakita ko. Wala na. Ano ba yan? Vilma, salamat. 3 minutes si Vilma nandun. Tumutugtog pa tayo kay Kuya Lee. Gusto yung phone na rin. Nag-ring. Gusto yung phone na rin. Ano ba yan? Kuya Wing, nandun ka na Kuya Wing. Kuya Wing, sali ka Kuya Wing, nandun ka na. Pop Rising, nandun ka na Pop Rising TV. Nandun na kayo? Last na. Good tuning. 5 minutes. Sino to? Actually, Insan, TikTok, Pay. Wapakels. Nandun si Wapakels. Wapakels. Yan. Ano po yan ha? Vilma. Sino pa? Call Gamer, pasali po. Sige, puntahan mo na yung Call Gamer. Call Gamer, puntahan mo yung nandun sa may taas. Titingnan kita doon, ha? Ito, si Wapakas yung huli, 3 minutes. Sino pa? 31 na yung okay na. 12 yung mananalo ng 50. Load, OG Cash. Ayan. Kunyang sa Malaysia, Alor. Marie Chris. Wapakas. Punta na. Hindi kita nakita doon, Call Gamer. Call Gamer, punta ka doon, ha? Hindi pwede yung sasali ng Call Gamer. Ayan, nandun na. Tsaka siya, Pop. Si ano din to si Pop. Rani din to Rani Rising din to Rani, nandun ka na, nagpunta ka na. Dance vlogger, ba't hindi kita makita doon? Dance vlogger, hindi ka po mapapasali sa 12 load. Narinig mo ba ako, dance vlogger? Kasi hindi po kita nakikita doon, dance vlogger. Wala ka doon oh. 12 to 2. Dance vlogger, magsisimula na tayo. Puntahan mo na, dance vlogger. Punta ka na doon. Wala kang pangalan dito, dance vlogger. Dance vlogger. Dance vlogger, wala ka po dito. Nandito ka sa akin pero wala ka doon eh. Kaano naman, dance vlogger. Ling. Sali ka, Ling. Wala ka din doon, Ling. Kaya hindi kita maipasali, Ling. Nanay Kati, nandun si Nanay Kati. Nakita ko. Nanay Kati. Nanay Kati. Nandun na si Nanay Kati. Nakita ko. Ling, sali ka ba, Ling?
Ning Kamot Ling Diaz. Ning, 20 aking ninja dito. Pwede ko isali. Pwede. Pero ano na lang, magka-cut off na tayo. 5 minutes na lang. Magsimula na tayo. Dance vlogger, kasali ka po ba? Sali ako, sali ka. Sige, puntahan mo lang yun. Dikitan mo yung nasa taas. Iwan kang bakas doon. Ano, baby, baby, Malu, si Malu lang to. Alala ko yun eh. Malu. Dikitan mo yung nasa taas. Malu. Dikitan mo yung nasa taas, Malu. TikTok. Ayan. Iwan ang bakas doon, ha? Kaya sali ako. Sali ka na. Puntahan mo yung nakapin sa taas. 20 loads ang mananalo. 20. 12 ang mananalo ng 50. Good vibes. Nando ka na. Si dance vlogger, ba't hindi doon? Hindi, parang di ako na. Dahil na po sa nakapin. Sige. Yan. Salamat sa iyo, Call Gamer. Call Gamer, salamat ha. Nag-iwan ka ng bakas doon. Ano ka ba? Ano ka ba doon? O yun, nakita Call Gamer. Nandito ka, Call Gamer. Meron mag-iwan kayo ng bakas doon sa ilalim. Ganito, asan si baby? Mate, ano pangalan nito? Ito sa screen, tingnan mo kung paano mag-iwan ng bakas. Magsimula na tayo. Ayan, magsisimula na. Ganito, punta ka kay Kuya Lee. Ayan, punta ka kay Kuya Lee. Tingnan mo, Malu, pakitingnan mo, yan. Pag pinindot mo yung nasa taas, mapunta ka dito kay Kuya Lee. Ano yun. Tapos, andun sa baba, ayun, no? Sa baba, ayun, no? Iwan ka ng dito, ayun, ng comments. Mag-comment ka doon, Marilu, comments doon. Wala, hindi kita makita doon. No? Malu, pasensya na ha, hindi kasi sa akin to. Paano kasi ni Kuya Lito? Kaya kailangan nandun kayo. Dito makita ko kayo dito, naka-comments kayo dito. Ayan, no? Ayan na. TikTok, Jessica. Si Pay. Dalawa nga si Pay. Wapakals yung huli. Call Gamer nandito. Nakita ko si Call Gamer dyan kanina eh. Yun o, si Call Gamer. Ayan. Kailangan nandito yung pangalan nyo, ha? Sort by newest first. MC, Music Lover 2. MC. Ayan, lagyan natin sa MC Music Lover 2. MC Music Lover 2. Ayan, okay na. Simula na tayo, ha? Meron pa ba? Alexus. Si Alexus, nandun pala. Alexus. Ayan, Alexus. Okay na? Okay na. Ayan, si Simple Merits. Simply Merits. Merity ba yan? Si Merity ba yan? Call Gamer. Ayan. Okay na. Okay na ba? Yahoo, wapakas yan. Ba't wala yung isa mo, wapakas? Sophia. Okay na ba? 42 comments. Ayan. Sige na. Tapos, okay na. Game na. Sige, game na. Uwian na. Okay, panoorin nyo naman, ha. Simply Merits, nandun ka na. Daily Marie. Sali ka ba, Daily Marie? Magandang umaga sa lahat. Daily Marie. Inubos ni Prani Agoy. Inubos ni Prani Agoy. Daily Marie, kasali ka. Iwan na bakas doon, ha. Wala akong nakita doon, eh. Daily Marie. Can you add me, Marilu, and okay, easy. How are you, easy? Please go to Kuya KLC Music Official and give him a thumbs up and also subscribe to his channel and make a comment there. Leave the comment there, Isabella. Here, the comment here, Isabella. Leave comment. Sali nga ako, Kuya Lee. Budol is real. Ganda ng music. Opo. Copy, Yung mga ganun, mga bakas na ganun ba, ha? Music Lover 2, nandito ka na, yun. So, kasali ko doon kasi nandun ako, ha? Ganun talaga, Budol is real.
Julie. Okay na, okay na, okay na. Ay, si Easy. Lagyan natin si Easy. Easy, you know, you won yesterday. Well, you're not here. Sorry, Easy. You won yesterday. And Marilu is already here and also, you know. Okay, I did it. Thank you so much. Explorer, pasali po dyan. The Explorer, puntahan mo yun nandun. Iwan ka ng bakas at titingnan ko kung nandun ka. Pag nandun ka, ay kita isasali. Oo, Easy. You won yesterday. Do you know that? You're not here. Umpisa na yan. Umpisa na. Maawa kayo. Maawa na kayo. Sige na, sige na yan. 12 yung mananalo ng 50. Daily Maridan po sa... Meron ka na iwan kayo doon. Doon sa nakapin. Iwan kayo ng bakas. Oo. Iwan kayo ng bakas. Titingnan ko ha. Ito na ha. Lilista ko kayo dito pag nakita ko kayo doon sa bakas ng kahapon doon ha. Pag meron kayong bakas na lumipas. Yan ha. New West. Yan natin. Alexus. Nandito ka na Alexus. Alexus TV. Nandito. Ayun na si Baby. Easy. Hi. Ayan. Easy. Wow. Ayan. Daily Marie na doon si Daily Marie. Sama natin si Daily Marie. Oh, okay na. Wala na sasali. Daily Marie. Daily Marie. Daily Marie, nandun ka na po. Kasali ka na. Daily Marie. Marie. Ayan. Daily Marie. Tingnan ko lang ha. Last na. Si Daily Marie. Saka si Julie Best Vlog. Ang budol. Ay, nandun na rin. Kuya Wing. Si Kuya Wing. Hindi ko nakita. Kuya Wing. Naku. Meron tayong kutos dyan. Pag hindi na yun na. Kuya Wing. Napakaswerteng tao. Nanalo kagabi ng 100 niya. Wala pa. Si Kuya Wing nanalo ng 100 load kagabi. Napakaswerteng tao. Saan Ano ba yan? nanalo? Kuya Wing, MC Lover 2. MC Lover 2 yan. Meron na MC Lover 2. MC Lover 2. Meron pa bang isang MC Lover 2? Di ba yun lang? Ayun na. Okay na. Yan na. Balik-balik na ako doon sa ano. Ha? Yahoo. Kasi nanood ako talaga kay Kuya Lee kagabi. Tinapos ko talaga si Kuya Lee. Wapakels. Okay na. Wapakas nandun na. Yahoo. Wapakels. Okay na. Ito na. Ang una mananalo, Gcash. Daily 24. Marie. Ayan. Andun na. Okay, wala nang sasali. Ayan, Nightbot. Play listening, paano sumali? Ayan, last ka na, Je. Happy Sunday, Je. Last na kayong dalawa. Mami, andun si Alexus. Oo nga, may Alexus ako dito. Ito, Alexus. Oh. Nakita mo ba ito, Alexus? Lexus, ito. Lexus. Ito, Alexus. Tsaka Prani. Meron dito Prani. Tsaka si... Alexus, nandito ka, Alexus. Dalawa ba Alexus mo? Kuya. Alexus, nandun ka. Si Alexus, Angel, TV, Pulobing Ina, Darling, Pinsan, Sophia, TikTok, Jessica, si Pay, baka naman, Nora Vista, Prani, ayun na, nandun ka, Good Tuning, Music Lover, Nanay Kati, Alor, Papa Kels, Call Gaming, Pop, Rising, ikaw to, Prani, tsaka si Alexus. Tatlo nandito mo, Prani. Tatlo lang ba yan, Prani? Mami, andun si Alexus. Oh, nandito si Alexus, saka si, Pop, at saka si, Prani, nandito. Tatlo ka dito. Alexus ang isa. Oh, Alexus. Vlogs pa. Apat ba yun? Mami, isang Angel is Inday. Oo, Angel ni Inday. Andito si Angel. Oo, andyan ang dalawa. Oo, isang Angel, isang Paruleta Inday. si No, host. Inday. Ayan. Jane Vlog, may paruleta si host. Alexus TV. Dalawa ba yun? Alexus TV? Almost Pogi. Almost Pogi, I miss you mo. Makiskis, I love you. Almost Pogi, I miss you. Alexus, bali, apat ba sa'yo, Alexus? Pasali host. Ay, Ayan, punta niyo na yun sa taas. apat. Oh, sige, apat. Kasi tatlo na nandito. Alexus. Apat pala yon. Alexus. Oh, Alexus TV. Ayan. Isang Alexus, isang ano. Kung alin dito, si Prani yan. Alam na yan. Alexus. Ano ba yun? Alam na yun, Alexus. Alexus TV Apat. 2. Oo, tatlo lang kasi yun. Si Dance Vlogger, ba't ganun? Bakit? Hindi nagsasabi ng ano, busy yata siya. Hindi siya nagsasabi na wala siya doon kasi. Oo. Sali ka, Lolit, sali na, dali. Iwan ng bakas doon, Lolit. Manood mo na ng 3 minutes kay kay Kuya, Kuya Lee. Si Kuya Lee kasi yung nito. Almost Kuya Pogi. Oo. Pasali host. Pasali, Je, puntahan. Iwan ng bakas doon. Tingnan ko kung nandun ka, Je. Ito, Je, dito, iwan ng bakas dito sa sa nakapin. Oo, last na. Naku, kakaya naman sa sa ating mga kuwan. Ayan, kanina pa, meron na si Dance Vlogger. Andun na raw si Dance Vlogger. Doon na si Dance Vlogger. Teka, titingnan ko lang ha. Tingnan muna kasi. Oo. 12 yung mananalo, hindi tanggalan to. Kay Kuya Lito. Kuya Lee. Julie. Tingnan ko lang ha.
Kuya Lee ha. Tinan ko lang ha. Kuya Lee. Kuya Lee. Ayan na si Kuya Lee. Tinan ko ha. Last yung nagpunta ron ha. Si Kuya Lee. Pasali host. BG O, lang. titingnan ko lang Sige, doon ha. sige. Kung nandun ha. Ikaw Titingnan na lang kayo yung mga tumingin. ano. Sige, ayan na. Sige. Kuya Lee dito. Yung nasa dito. Yan ha. 12 mananalo ng 50 sort. Newest tayo. Newest. Okay. Sino nandito? Si Rico. Rico, Ayan. yan. Panood naman kayo ng ano doon, no? Ay, sorry. Rico. Lolit. Rico. Ayan na, si Rico. Sino pa? Ay, mali. Sino pa nandun? Angel ni Inday. Ayan, Angel ni Inday. Yan. Sino pa? Kung na kayo tumintay ng mabilis. Simula tayo, maubusan ako ng oras. The Explorer. Salamat siya, The Explorer. Uubusan tayo ng oras. Tama na. Oo nga, maubusan tayo ng ano, na Alor. Andun ka na, Alor. Nakita ko yung ano mo doon. Je, kasali ka ba, Je? Parang wala si ano doon. Doon na si Rico. Je, nandun ka na ba? Dalawa pa si ano, oh, ganda ng music, oh. Panoorin nyo naman ng ano, ha? 3 minutes. Explorer. Ah. Panoorin nyo naman ng ano, ha? Explorer, saka sino pa? Si Nora Vista 2. Nora Vista 2, meron siya. Nora 2. Yan. Last na to, ha? Last na, nung Oo, kasi kawawa naman yung kanina pa. Sorry sa nag-intay. Oo. Nora 2, napunta ka doon. Ayan. Nora 2, Alexus, ayun. Alexis TV na, baby. O yan, wala na. Daily Si Marina Baby dito na. Leopoldo. Si Marilu yun. Marilu ba yan? Oo. Okay. Wala na. Wala na, sige, umpisa Okay na. na, umpisa na. Umpisa na, tama na. Tama na po, nagagalit na yung ano. Tama na po. Okay na. Je, Okay si na. Je, wala doon. Dito lang. Je, hindi ka sumali, no, Je? Je, wala ka doon eh. Hindi kita nakita doon eh. Je, Magpakas ka doon sa ano, manood ka. dito sa nakapin. Sali ka ba? Mayaman na kasi si Je eh. Mayaman yan eh. Lolit, ayun ando na. na. Nandun ka na, Lolit. Ay, si Almost Pogi. Ay, Almost Pogi. I love you, Mama Kiss Kiss. I miss you. Almost Pogi. Almost Pogi. Okay. Almost Pogi. Hindi na lang almost pa. Hindi naman naging Pogi. Wala na. Wala na. Umpisa na. Sige na. Almost Pogi. Ay, play listening. Nandito sa play listening. Play listening. Play. Listening. Yaman na yung mga spelling, ha? Ubita talaga si Jose. Angel, andyan na. Sige na, andyan na. Okay na. Start Okay na. na. Angel ni Inday. Okay na. Start na. Oy! Mea. Ngầu lắm à? Ngầu dục à? Sao có ngầu dục? Dito. Ito ba yun? Dito curry. Yung mo curry ah. Curry. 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 Ang lama.
Afternoon, ano yan? Evening. Afternoon. Sorry po, tinawag tayo. Sus, ginoo naman. Tinawag na naman tayo. Okay, okay na, okay na. Daily Marie, listening. Listening, nandito ka na listening. Pasensya na, tinawag tayo ng ano, ng ano natin. Ano ba yan? Okay na, okay na, okay na. Short by, ay, 62 na yan dito ha. Ano ko nga? US. Bobo Moves. Ay, Bobo Moves. Si Bobo Moves. Ayan na. Last na ha. Ano naman ha. Bobo Moves. Bobo Moves. Bobo Moves. Ayan. Bobo Moves. Uy, amiss kita. Bobo Moves ha. Ay, naku, nasa na ba? Tinawag tayo ng lolo. Bobo Moves. Je Vlog. Ayun na si Je. Nakita ko na Je. Yayamanin ng Hong Kong. Si Je. Je Vlogs. Je Vlogs. Ayan na Je. Ano kayo nandun? Lolit. Nandun ka na Lolit. Si Almost Pogi. Ayan. Okay na, wala na, wala na. Okay, salamat po. Wala na. Yan na, okay na, okay na. Sige. Okay na. Ay, nasa na yung ruleta ko. Ayan na, ito na, ito na, ito na. 30 watching. Thank you so much po. Wala naman si Elaine. Wala si Elaine. Kasi ang ating boyfriend nawawala. Ang unang nanalo po ay si... Sino ba unang nanalo? Mahal kita TV. Wait lang, tumawag na naman natin. Ikaw una nanalo ha, sa 10. 12. Tumatawag na naman. Mahal kita TV, nasaan ka? Mahal kita TV. Mawa. Maula. Mahal kita TV. Mahal Ito na, ito na, ito na ako. Aray ko. Afternoon. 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 Saan ko rin? Ay. Ay. Ano ko yung ganda? Uy, tròn đúng à? Rồi cái thành khác bỏ ra để đúng ạ. Cái con cái gì cái câu làm đấy phải câu bỏ. À, nó đúng không? Đấy nó không tình tay mà. Okay na.
Sige na, ando na ako. Ayan na, sige na. Gusto, tawag ng tawag eh. Ayan. Ito na. Tinatawag tayo ng lolo. Kinita na ta. Nasa dito si ano. Ito na, susunod. Ayan na. Alor Master TV, nandyan ka ba? Present ka lang dyan, Alor Master. Nandiyan ka ba, Alor Master Fishing? Alor Master Fishing, Bobo Moves, pambili bigas. Mulubi lang kasi ako. Ano yun? Ano daw? Dodo Budoy? Ano raw? Ay, kanina nawala ako doon sa ano. Walang harang host. May harang tayo, may harang. Baka ano, lumagpas kami ni Inday. Present, Master. Ayan, husay. Mga yayamanin, no? Ayan, Alor Master. Ang husay. Ano, congrats. Ayun, ba't yung mga yayamanin na bubunot? O, kasali dito yayamanin at saka yung hihirapin. Si Bobo Mul, si hirapin, tsaka yung yayabangin. Kasali din, o. Kasali lahat, ha. Ayan, congrats po. Kaya nalo, Alor Master PC. Ang husay nyo, ha? Yes! Nanalo din kami! Maluoy, mahal. Ano ba yung maluoy, mahal? Ano ba yung maluoy? Maluoy, mahal. Sino yung maluoy? Chef Vlog, Jessica. Donate, Alor Master PC. Ayan, ako. Uy, namagpas ako. Aray ko, lumagpas. Daily mo rin, aray ko. Parang nagiging tayo, narinig tayo doon, no? Chef Vlog. O, narinig tayo, oh. Ay, Kuya Wing. Baka naman, si Kuya Wing, Si Kuya Wing, ha? Grabe na si Kuya Wing. Kuya Wing, nandiyan ka ba? Kailan Pag di nag-present kagabi, Nanalo siya. $100 yung $100 pesos yung napanalo niya kagabi. Maawa na mami sa ang maluoy. Ano ba yung maluoy? Maawa. Maluoy, ano ba yung maluoy? Kapangit ang pakinggan, maluoy. Sa amin kasi yung luoy Congrats. yung lantana. Kaya pag sinabi mong maluoy ako, wala talaga, hindi kita wala. Ay, Kuya Wing. Lantana sa amin yung maluoy. Say present, naluluoy Kuya na. Wing. Kuya Wing, nandiyan ka ba? Dudoy, patanggal ako ng... Hindi Oo. natanggal ako naman Oo. ang hindi man na mabunot. Kaya pagtanggalan, bunot, maluoy, maawa. Salamat sa iyo, Jet Vlog, maluoy. Ayun, ngayon naunawaan ko na maluoy. Kasi sa amin yung maluoy. Yung parang matanda na ako, lubot na yung maluoy. Maluoy. Ayun na, Kuya Wing. Ba't wala si Kuya Wing? Kuya Wing. Sana si Kuya Wing. Kuya Wing, nandiyan ka ba? Hindi pwedeng manalo pag wala. Kuya Wing. Dodo Budoy. Kuya Wing, nasaan ka, Kuya Wing? Bilangan nyo na si Kuya Wing, maawa na kayo, maluoy na kayo. Maluoy kayong lahat dyan, oh. Maluoy, magbilang na kayo. Doktor ni naku, nalit si Doktor. Sino ba si Doktor? Si RTC. Doktor ni RTC TV present. Doktor ni RTCB, kumusta ka? Doktor ni RTCB. Uy, nasa na? Ayan. Nandiyan ba si Maluoy? Nandiyan ba si Kuya Wing? Nanalo ka. Asan ka na? Sana all manalo. Na-miss ko na yung ganyang Ganyan roulette. sulit. Oo nga, yung mayayaman, Jet Vlog, nasa Hong Kong yan. Si Jet, isa yung may pag-aari dito sa Hong Kong. Oy, Kuya Wing, nasa ka na? Bilang na kayo, dali. O ganun talaga, oo. 12 yung mananalo. Kay Kuya Lito, bigay ni Jason Kuya Lee. Peralta. Shout out. Oo, Ayan. Jason, Yan naman si salamat sa iyo, Jason. Almost pogi. Ayan. Oy, bilang na kayo, oh. Ayun na, bilang na si Inday Lisa.
Ayan. Oo, bilang kayo kasi ganun talaga. Bobo Pag- Moves! Nasaan Shout si ano? out! Bobo Moves! Ala, Grabe, James, Bobo host. Moves. Ayan, love natin si Bobo. Na-miss ka namin, Bobo Moves. Oo, 10, Bobo wala Moves. eh. Hindi, sa Ayan. 4. Ayan, 4 na. Ayan, oo. Kaswerte ka niya kagabi, nanalo siya kay Alor ng $100, 100 peso kagabi. Ayan. Mamaya meron alas 6 si Alor, ha? Baka naman. Bobo Bobo Moves, Moves, shout 4. out. Ayan, 5 na. 5. Ayan. Oo. 6. Asa na si Kuya Wing? Kuya Wing. Ay, naka-worship si, ano? Si Mate. Mate. Ayan. Ano raw? Sana all. Ayan, ha? 7. Ayan na. Vlog. 2. 8. Si Inday yung bumibilang. Ulubing ina, oh. Ba't ganun? Pagkatanggalan, tanggal ako agad. Pagka naman nanalo, hindi naman manalo-nalo pag yung bunutan na. 9. Ayan na. Ayan na. Naku, Oy, ayan wala na si Kuya 10, Wing. wala Sorry si po, Kuya Wing. Saan Sorry, ka naman, Kuya ha? Sumakabilang bahay ka na naman, Kuya Wing, ha? Wale. Okay lang ayan pag na. sumakabilang bahay. Wala. Wala Sorry si po. Wale. Salamat sa'yo, Inday Lisa. 12, pangatlo, wala si Pangatlo pa Kuya, lang, si ano. Nanalo naman siya kagabi eh. Yan mo Oh, na. yaman naman. Nanalo naman siya ng Pangatlo, 100. ito, Ayan. pangatlo. Walay daw, sabi niya. No? Sino nang mananlado? Ayan na. Ayan, Inday Lisa, spotlight, wala. Oo, yan. Uy, lumagpas na naman ako. Nakakainis naman. Uy, ang husay naman ni Alexis. Uy, Lolit. Alexis, kabot ka ba? Lolit. Alexis. Ay, napakaswerte naman ni Alexis. Si Prani Alexis to, TV. Prani, Alexis. Ano ba to? Super chat o ano? Alexis. Remove na si natin. Alexis. Ano yan? Super chat o ano ba yon? Alexis. Sayang, sabi ni Vilma. Sayang. Uy, Alexis, asan ka pa Alexis. nag-present? Ay, wala pa pala si... Hindi, nandiyan yan eh. Alexis, Alexis. present ka na. Oo, para sa ano yun para pair. Bobo Alexis. Moves, shout out. Ayan, Bobo Moves. Alexis, mag-present ka na kung ayaw mo pasabugin ko yung ano dyan. Kung ayaw mo pasabugin kita, yan, nag-ano na, okay, ano ha? Alexis! Ayan, nag-ano na si Inday. Yan, ganun sana kay Inday, Wow. oh. Pata si Inday. Oh, binila ka na. Bala ka na. Alexis, present. Hindi Ayun na. makapagpalit. Nako. Ayun na, nakapag-click na. Ayun. ayun na. Congrats. Ayan. Thumbs up, sabi ni James, thumbs up. Thank you so Thank you so much. much. Oh, ayun na. How are you, James? How are Ayan you na. doing, James? Ayan. Ay, MLSN. Andiyan ba si MLS? MLSN. Nandiyan yan. MLSN. Giliw. Ayan, Ayan, dikita niyo si, Giliw. si James. This guy. James. Connect with James. Kipi-kipi. Ito po, 12 mananalo si Kuya Lito, si Kuya Lee. O, Kuya Lito. Si Kuya Lee yung nakapin sa taas. Salamat po Kuya sa Lee. pag-anpunta niyo doon Ayan. kay Kuya Lee. Tigang. Ayan. Nasaan na si ano? Si MLS. MLS. Sino to? Si MLS. Nandiyan niya kanina eh. MLS. Palipad, mami. Ah, Sige, super chat. palipad. Super chat. Palipad. Magaling. Oh, kasi pag 50 lang yan. Pag palipad, 60 yan. Oo, ayan. 60 mahigit yan. Husay ni Alexis. Ayan. Palipad. O yan, bilangan na si ML. Ba't wala yun? Yan. Teka, tingnan ko nga sino yung ML. Nakita ko din dito. Hindi ko lang kasi baka naman baka hindi niya alam na yung pangalan niya yun, ha? Teka lang, kasi ito yun, no? Si ML. Ano ba yun? Uy, si Bobo Moves, ayan na. Oo. Sayawan na. No? Sabi Andito, mo si teka Bobo lang, ha? Moves. Nakasali na yan si Bobo Moves. Ayan, kasali na ba? O, si ML. Asan ba si ML? Ay, si ML, nandito hanapin ko. Hindi ko kasi pinuno Simple yung pangalan Maritiaga niya. na rin. Hindi ko sinura. Ayan o, MCPGL. Ayun na, present mahal. ayan na, present, Present mahal. mahal? Ayan na, present, ayan o. Mahal. Sino ba yan? Ayan. Tumatawag ng mahal. Oo, ano ba to? Super chat Super chat ba to? Ano? MLSN. Ba't si dance vlogger nandyan? Pero hindi ko siya kasi nakita dun eh. Andon? Dance vlogger? Hindi ko siya nakita dito. Wala siya dito. Ganun ba? Dance vlogger. Almost Dito. probably dito lang ang naghihintay pambili ng bigas. love you, Bobo Moves. Oo, Ayan. miss you, Bobo Moves. Ayan, miss you. Ah, Ayan. Malooy. Ano na Malooy? Mahal Malooy, Gcash. mahal Oo, Gcash, Gcash. Number mo, Gcash. Wala si Elaine eh. Dito Pero lang, boss. sasabihin ko, nasan yung Gcash ni Malooy? Malooy, ayun, ang pangit na, Malooy kasi sa amin yung luoy na, yung matanda, naluluoy na ba? Oo, so pag sinabing Malooy sa akin, kahit manalo ka, hindi kita mapanalo. Joke lang. Nasaan na yung number? Number, present. Mahal. Ayan. Sino ba yan ito? Sino ba yung ano na yan, mahal na yan? Hindi natin kilala yan si ML na yan.
Tsaka si dance vlogger kanina pa dito, pero wala siya doon kasi sa ano eh. Wala siya doon. 20% na lang daw. Luoy lanta. Sino, Luoy okay daw lang, lang ta. Dudoy ha, pag ikaw nanalo, ano si Dudoy, kawawa naman si Dudoy Ako kasi. po, maluoy ka. Maluoy. Nako, ayan. Luoy, lanta, lanta kasi sa amin yun, lanta na, parang ikaw pag sinabi siya, uy, Alexis, luoy ka na, sabihin, lanta ka na, lantang gulay, parang matanda, lanta na, aray ko, pag sinabihan niyo ako ng ganyan, kahit manalo talaga kayo, ako Asa na yung maluoy ka na, maluoy Oy, na number ako. ni Kwan. Nasaan na yung number? Dali, ni nagtatagal. MLSN. ML, nasa na yung Gcash mo, number? Hindi ko makita ML, number, dali. Dali. Dalian Gcash mo. number. Dalian mo. Gcash number. Kay Kuya Lee to, si Kuya Lee. Salamat po, Kuya Lee. Ayan. Nagbigay si Kuya Lee ng 100. Ayan. Ayan. Kaya 12 yung Vilma. Vilma, nandito ka kasali kay Love you. Vilma. Oo. Padikit nyo si Cute mo, host. Magsalita ng maluoy. Oo, maluoy ka. Oy, dali, Oo, maluoy. maluoy yung lanta, yung parang matanda na. Huwag nyo akong sabihin maluoy, ha? Natawa ko yan. Oy, dali. Nasaan na yung number? Nasaan na yung number nun? Nawala na yung number ni Mahal. Number ni Maluoy, mahal. Number mo, sino ba yung Maluoy na yan, mahal? Tumatawag ng mahal. Natawa ako, Vilma, Maluoy. Ayun na. Teka lang, screenshot ko lang. Bahala ka dyan pag mali yan, ha? Hindi ko kasalanan, ha? Siguraduhin nyo lang, Ayan na. Siguraduhin mo lang, ML, ha, mahal, ha? Sino ka ba, ha, mahal? Ayan, ito na, Ito nakuha ko ate, na. ayan. Yan na, nakuha na. Ayan na, dali na. Ayan. Congratulations. Tinanggal ko na, no? Tinanggal ko siya, no? Ayan, yung ating ruleta po ay Umiikot na. bigay ni Kuya Lee. Ayan, $100 po yung binigay sa akin ni Kuya Lee. Kuya Lee, pagpalain ka po nawa ng poong may kapal. Super thank you sa iyo, Kuya Lee. Kuya Lee. Kuya Lee, lumagpas music mo, Daily Channel. Carls, DJ Carls. Napakaswerte. DJ Music, MC Music. Hatakin. Uy, Hatakin. hindi. Uy, JCA, DJ. LLC. DJ. Ano si DJ? DJ Car. Shout out. Car. DJ. Say Cars. present, J. DJ. ng buhay ko. DJ. Uy, Nora MC Vista, Miller. kapatid Mama Kiss sa Ilabo. Bakit ba tayo pag ruleta ayaw tayong kunin? Kakainis. Shout out para kay, shout out para layout. Ayan. Akala ko ako na. Sabi Oo ni nga nakakabog ka ba din, Masarap ko yung Ayun na, si DJ. Ano yan? Palipad ba yan? Ay, wala pa pala siyang lipad. Oh, Ay, pwede palipad Gusto ko talaga yung mga hindi pa, wala pang yan? Nung hindi pa na-monetize, palipad talaga para may utang ko muna. Pag Andyan po, na-monetize, ayan tsaka ako na. papalipad. DJ, Joke okay, lang to. okay. DJ. Anong Gcash DJ ba Car. load? Car. Bulol? Gcash ba o load? Andyan na nga. Yan na, DJ, Yahoo. DJ. Yahoo. Huwag ka nang yumaho, dalian mo. Ano ba yun? Gcash o Bigay na kagad number. Gcash ba Lalagay ko lang dito kasi bibigyan ko yan kay Elaine. Hanggang ngayon wala pa si Elaine. Nagsimba siguro si Elaine. Nagsimba siguro. Nasa na? Gcash. Ayan, Gcash. Number, Gcash. Number ng Gcash. Number, Gcash. Ayan. Dali, Gcash. Consulate na kukuha ng recontract. Ay, recontract ka. Ayan, naluoy si Nightbot. Oo, naluoy. Dali, naluoy. Naluoy na sila number. Ayun. Screenshot. Ayun, Ayun, screenshot natin. Screenshot Si para mabilis. Maluoy. Oo, husay nyo naman. Napakasaswerte. Ayan na, okay Ayan, na. Thank you po. Salamat Ayan, po. Salamat po. Ayan na. Next. Thank you po. Huwag kayong maalis yung merong pagkayari ng 12. Maalat na sabi ni Almost Maalat, Pogi. almost pogi. Maalat, sabi ni Almost Pogi. Almost Pogi. Yay! May pang load na. Naubos yung load dito. Tapos, Sophia, TikTok Moto. Jessica, TikTok Moto. Hatakin mo, Jessica. Ayun, Jessica, hatakin mo pa. Wala. Dali pa. TikTok TikTok Moto. Nasa ka TikTok Moto. Uy, TikTok. TikTok Moto. Moto. Dali, palit na. Dali, TikTok palit na. Moto. TikTok Moto. Bilang na. Wala si TikTok Moto. Pang 5 na yan. Thank you, Julius. One. Best vlog talaga sabi ni DJ. Yahoo. TikTok Moto. 1, 2, 5 na. 3, 4, 5. Pang 6 Okay na. TikTok Moto. Nasa ka ba? TikTok Moto. Bilang na. Ba't wala tayong taga Hello, Ayun. ate. Hello, Ate Julius. TikTok Moto, Gcash, ano yan? TikTok Moto. Gcash o Ano ba yan? Gcash, palipad o Budol si Roleta. Pag
Tanggalan ako. Oo, ganun nga eh. Tanggalin. Pagtanggalan, kauna-unahan ako natatanggal. TikTok mo to number. Number. 10 na, sabi ni Jay. Pumasok na, Jay. Ang bilis mo magbilang, ha, Jay. TikTok mo to, Rap Allen. Good morning, host. Have a blessed day. Oh, Rap Allen, kumusta ka, Rap Allen, ha? Ay, dali. Maalat haba. Dali, 12 to, nakakaano pa lang tayo. Anim pa lang. 6. Anim pa. Ninang, kamot, Ling. Oo, Ninang, kamot, Ling. Ling, parang di ka sumali nun. Diyan ka kaya. Di ka nag-iwan ng bakas doon kay ano. Asa na yun? Hindi nag-iwan ng bakas doon sa nakapin? TikTok. Palipad mo na lang, Ate Julie Best Vlog ito. Baka, ay, si Baka naman. Ay, Baka naman pala to. Baka na. Ang swerte. Baka. Baka naman. Ayan. 50 load. Ayan. 60 na yun. Kasi $10. Ayan, super chat. Super chat. Ayan, pito na. Oh, ayan na, pito na. Ang husay ni ang swerte. Palipad. Ayan, maganda yung nagpalipad-lapad, ha. Good choice kayo dyan. Bakit ka mo? Kasi 50 lang pag Gcash saka load. Pero pag palipad, syempre 60. Mahigit yun. $60. Yan. Na Hong Kong dollars. Sino kasunod? Dudu, Mercy, Angel, Pe, Kunyang, Pulubing Ina. Napakaswerte talaga ni Pulubing Ina. Pulubing Ina, nandyan ka, Pulubing Ina. Uy, lumagpas. TARLING2. Uy, ay, lumagpas. Nako. Lumagpas. Ayan, lumagpas. Sorry po, lumagpas. Pulubing Ina. Ayan, lumagpas. Budol. Ay, number ni Carls nandun na, ha? Yehey. Andyan si agoy. Pulubing Ina, wahaha, kabog ka ba nga dyan? Darling, nandiyan na, darling. Yehey. Okay, present. Yehey! Nakabudol ko niyan, Tita Julie Best Vlog, para kawin na. Pakawa kayo, Tita. Ayan. Rap Allen. Sino kasunod? Simply Julie, maawak at mabag. Daily Marie, easy. Are you there? Easy. Congrats. Oy, Daily Marie. Easy! Isabella, say present, Isabella. Congratulations, Pangalo. Easy. Are you still there? Easy. Hello, Easy. Say present, Easy. Isabella. Ow! You're so lucky yesterday you won. But you're not here, sorry. Sorry, Easy. We need your present yesterday. Yes. Easy, congratulations, Easy. Super lucky, girl. Easy, hello. Okay, Easy. Number, Easy. Easy number, Easy. You want cash, Easy? $10. Easy. Do you need cash? Si Isabella, ano po yan? Anak yan ng kapatid ng amo namin. Isang Chinese, super cutie girl. Binigyan niya ako one time ng $100. Congrats, Easy. Easy. Do you need loads? Easy. Where's Yaya Marilos number? Yan ba? 2, 4, 6, 8. Smartphone? Yaya, oh. Malu. Yan number mo yan? Yan, lalodan ko na I won. Yes, you won. 50 loads. Congratulations. You're so lucky, Isabella. Ano ba yan? Smartphone? Ano yan? Okay, $10. $10. Yes, okay, smartphone. Yaya Marilu, smartphone. Load, 50 load. Hindi 50 yun, ha? Sa Pilipinas lang. $10 lang yan, ha? $10 lang sa Pilipinas yun, ha? Marilu, lagay ko dito, ha? Maya, pasa load kita, ha? 2, 9-7. 3. Pasa load kita, oh. Sige, pasa load. Wala kang load. 2, 3. Pasa kita $10. So, 9. Ano yan? 9723. Oy, baka mamali ito, ha? 9723. 7952. $10. Mamaya pasahan kita, ha? Pagkayari na to, Papa. Yay!
you give to Yaya. Yes. Yes. You're so good. You're so generous. Yeah, Easy. yeah, Thank you so much. Congratulations. Yan, Isabella. meron kang $10. Maya, pasa-load ko mamaya. Ayan, pasa-load. Kasi smartphone to smartphone. Ayan. Yan na. Pwede tayo magpasa dito sa Hong Kong. Je, smartphone ka ba, Je? Yan. Pang-siyam na, pang-siyam. Uy, konti na lang. Ayan, naku, apat na lang. Apat na lang. Music Goodie, Play Channel, MCs. Dudu! Dudu, congrats, Dudu. Ayan si Dudu. Nora Vista, hindi nanalo si Nora Vista. Dudu, Budoy. Budoy, ayan, meron kang Dodo load. Budoy, Sonora Vista, ba't ganyan yung ruleta natin? Pagka tanggalan, tanggal ka agad. Tanggal tayo. Pagka nang bunutan, hindi tayo mabunot. Ayan, si Ano, Dudu. nasa na? Si Dudu. Ano ba to? Super chat? Dudu, super chat. Dodo. Yahoo, Dodo. Dodo. Super chat Dodo, ba? Yahoo. dong, Nanalo dong. na ng 50 load. Dung. Si Rico umiiyak. Dung. Dudu. Saan ka, Dung? Ayan Dung? Ayun na, andyan na. Dudung. Salamat, Budong Super chat Ruleta. ba? Super chat ba? Dudu. Answer agad kasi late na tayo. Sagot agad. TikTok, congrats. Dudu Budoy. Oo. Super chat na lang Super daw po. chat. Ayan, Ayun, ayan. ang husay. Good choice. Super chat. Super Ayan. chat. Ayan. Ay, po, super Ayan, chat. super chat. Nakalagay dito. Dudu Budoy. Salamat sa iyo. Ayan, Mama super chat. Kiss, I love you. Mamayang gabi meron kay kay Alor. Punta kayo doon, ha? Meron ba ano ba doon? Tanggalan ng damit. Ayoko na lang. Tanggalan ng damit doon. Mamaya. Mamaya. Tanggalan damit. 100 naman pag nagtanggal ka. Ayan. 100 doon, dito 50 lang eh. Uy, Doon 100. Ay, Rico. Inday. Swerte talaga na ito. Inday. Oh, Inday ng buhay ko. Inday. Si Inday Lisa. Inday Lisa. Ayan. Inday. Ayan. Dudu. Super Ayan, chat ba Inday. yan? O ano, Gcash? Ano yan? Inday Lisa. Super chat yan. Kay Inday Lisa. Dudu. Ayan. Dudu. Ayan, Dudu. Ayan, Dong. super Dong. Dagdag. Swerte talaga to. Dong. Oh, tsaka si Inday. Oh. Inday. Nandiyan ka ba, Inday ko? Lagpas pa eh. Oo nga eh. Present. Ayan. Ano ba yan? Super chat? Inday. Andyan na. Inday. Ano? Lupay pa. Ano? Lumot. Ano? Nakalimutan kayo ang sinasabi nila. Yan. Super chat ba? Super chat? Lanta ba yun? Ano yan? Kanina. Super chat ba to? Inday. Super chat Maluoy. ba? Maluoy. Super chat. Uy, good choice ha. Super chat. Super chat. Ayan na. Super chat. Congratulations, Angel TV. Uy, dalawa na lang. Angel ni Inday. Dalawa na lang. Dalawa na lang po. Sorry po sa mga hindi nag-ano. Inday, maluoy ka. Inday, Ano? luoy ka. Si Inday, hindi yan naluluoy eh. Sariwang-sariwa yan. Ayan, ako dami. Ayun na. Napaka-buisit ng ano na to. Napaka-buisit na to. Sabi Baka naman. naman. Cesarean section na sabi ni Nanay Init. Oo, si S. Baka naman, Oo. baka naman. Cesarean section, Angel TV. Pe. Ayan, si Pe, napakaswerte ni Pe. Pe. Nasa si Pe? Pe. Pe da Mario, nasa ka gumising ka, Pe? Pe. Kanina pa si Pe dyan, Pe. Nandiyan kanina pa si Pe dyan eh. Pe, asan ka, Pe? Nabuchan, hello, good morning. Nabuchan, Ohio, Kujayo ma. Ohio ko dyan, moshi. nanalo ka, Pe. Asan ka Nanalo ka ba, na? Pe? Petot! Ayan, may pero ka ng pinsan, Petot din, Pe. Petot ang tawag namin, Pe. Nabuchan, Hansamu, ayan, Nabu, Hansamu. Gusto niya talaga ng Hansamu, Nabu. Arigato. Sayonara, aking Aking akasya, Nabuchan. Arigato. Arigato. Asa na si Pe? Pe. Sayonara, akin akasya. Nanalo ka, Pe. Nasaan ka, Pe? Pe, asa na si Pe? Pe, nasa ka na, Pe? Pe. Sorry po, Pe, ah. Bilang na, Pe. Si Pe kaya ay ano din yan eh. Isang ano. Hihirapin. Joke lang. Yaya. Ano? Uy, Yaya, bakit? Arigato sa akin, aking akasya. akasya. Sinabutyan ay isang ano yan, Arigato. Ohio ko dyan, mas moshi. I'm still Isang, waiting, sabi ni ano. Isa siyang, Nabu is Hansamu, ang Hansamu ay Hansam. Oo, Six. isa siyang
Bilang na. Isa siyang 7. Ohio ko dyan, mas moshi moshi onane. Gusto ko trabaho. Gusto niya kasi kanta na yun, pasensya na. Entertainer sa Japan, Japayuki. Ayun. Arigato. Wale. Wow, walay. walay. Wale. Si Pe. Sorry po, Pe. Sayang si Pe. Nagpalista, Sayang si wala. Pe. Sayang. Oo. Wale. Baka ako na ang susunod. Salamat po, Inday Lisa, sa pagbibilang. Tapos na ba yan? Hindi pa. Dalawa Meron pa. Ano, dalawa? Dalawa, matatapos na. Dalawa. Kailangan lang mag-present. Almost pogi. Bobo Uy, moves. Bobo Je. moves. Je. Kuya Lee. Je. Kuya Lee. Uy, kaswerte ni Music Kuya hoodie. Lee. Music hoodie. Music hoodie. Wala, Kuya Lee. Uy, dalawa na si Kuya Lee. Kuya Lee. Dalawa Ano si na. Kuya Lee? Hindi, wala naman si Kuya Lee pa. Hindi pa nanalo si Kuya Lee. Pero ang Hindi, masama. kayo na. Ito, kanina, meron si Kuya Lee. Ay, oo nga pala, meron Kuya isa si Lee. Kuya Lee. Super chat natin kay Kuya Super Lee chat. to kanina. Oh. Kanina sa tanggalan nanalo si Kuya Lee. Super Kaya lang chat. si Kuya Lee, parang wala si Kuya Lee. Paano yun natin sasali? Ah, Kuya Lee, lumampas. please be careful Be careful not to the get hit strong. Ah, yes. Thank you so much. Arigato. Sayonara, akin na kasya. Arigato. Moshi. Umiyak na si Wala, Kuya Lee. Bilangan mo na si Kuya Lee. Kahit si Kuya Lee pa ang ating. Huli na ako, sabi ni Oo Pe. nga, Nahuli si Pe. Ayan, sorry, Pe. Nahuli si Pe. Huwag na si Pe, ha, Pe. Don't worry, Pe. It's okay, Pe. Ayan. Ako na bahala kay Pe. Ayan. Pe. Super chat mo si Pe. Pe. Ayan. Kay Pe, may super chat. Ayan. Meron Pasensya ka na na kayo si Pe kasi super ano yan. Hindi pa tayo money dyan si Pe sa atin. Oo. Nandiyan May nakabidyo super chat lang ka si Pe. mamaya pag nag-ano ka. Ayan. Sana si Kuya Lee. Si Kuya Wala si Lee. Kuya Lee. Tumatawag. Kahit na si Kuya Lee ang ating sponsor, ay pag wala si Kuya Lee, Hokkaido. I want to go Hokkaido. I went there before Hokkaido. Hokkaido is very nice place during a winter. I love the snow there. Snow. Ang sarap, gawing halo-halo yung snow doon sa Hokkaido. Pinakamagandang mag-ski sa Hokkaido. Ayoko na sa Kuya Lee. Wala si Kuya Lee, sorry po. Tokyo Olympic. Sa Tokyo Olympic. Yan, 9. Wala si Kuya Lee. Sorry po, Kuya Lee, kahit po ikaw ang sponsor, ayan, pwedeng manalo, pero hindi po pwedeng manalo pag hindi nag-present. Kuya Lee, pasensya na, Kuya Lee. I love you, Kuya Lee. Kuya Lee po namigay niya na 12 po yan. Puro super chat. Walang pambili ng bigas. Almost pogi. Meron pa dalawa, almost pogi. Ano ka ba? Almost pogi. Uy, si Nora Beast. Sa wakas, nanalo din si Nora kapatid, Vista. no? Dalawa na utang ko kay kapatid. Nora Ayan, Vista. may sandaan ka na Nora Nora Vista, Vista. may sandaan ka na dito. Nora Ayan, no? Vista. Nora Vista. Nora. Nora Pag hindi ka Vista. nag-present, bilangan nyo agad dyan. Ayun. Dalian nyo. Ayun. Bilangan nyo na, mabilis ang bilang dyan. Dalian nyo. Diyos ko po. Ayun na si Nora, Nora Vista. Vista, meron ka ng dalawa. Meron ka ng 100. 100 load. Meron ka Sinuli mo na si Elaine, ha? Ay! Hello! Ha? Ay, di kami ko. Sir, how are you, sir? Sir, how are you? Good, sir. Welcome. Yeah, all right. Yeah, it's good. Yeah, thank you. Sir, Mami, how are you? Okay. Hold on. Okay. Welcome. Oh, okay. Because they want to have the soup. Yeah, I don't know. So, but they want us to plant the tomato and onion. Okay. Bye. Thank you. Bye-bye.
Natindi ka ah. Remember? Remember? Ako. Ha? Ako. Remember? Okay, ako na. Celery. At saglit lang ha, tumawag si Ama saglit lang. Celery. May celery. Celery. Di pa kita mo na lang. Yeah. Ah, oh, but this is the ribs one, not the people.
Sorry po. Ayun na, Nora Vista. Ayan, Nora Vista. Isa na lang. Pasensya na. Sorry, tinawag tayo ni Lolo. Madiwara. Tumawag si Ani. Madiwardi. Last na po. Renz, Mangulabnan. Hello po, Renz, Mangulabnan. Na-late ka? Renz, Mangulabnan. Na-late ka po. Pamangkin, kumusta? Speedy kay Long. Music hoodie. Lin Channel. Nandyan ka ba, Lin Channel? Last na, Lin Channel. LATEN. Lin Channel. Nandiyan ka ba, Lin Channel? May utang pa tayo kay Lin Channel dito kahapon. Lin Channel. Ay, hindi. Pagbayad na pala ako kahapon si Lin Channel. Lin Channel. Nandiyan ba si Lin Channel? Last na. Lin Channel. Bilang na. Lin Channel. Bilang na po. Lin Channel. Ano si Lin Channel? Lin Channel, bilang nga po, Lin Channel. Lin Channel, bilang na. Lin Channel, bilang na po. Hindi ba si Lin Channel? Ayun, present. Lin Channel. Present. Yun, no? Lin Channel. Ayan. Kaswerte ni Lin Channel. Lin. Tapos na po tayo. Lin Channel. Ayan. Super chat ba? O Gcash? Lin Channel. Super chat ba? O Gcash? Kasi katatapos kong mag-edit. Kambal. Praning. Ba't ngayon ka lang praning? Ay, mali. Doon pala ako sa kabila. Oo, ba't ako hindi kasali doon sa kabila? Doon pala ako sa kabilang bahay. Oo. Lin Channel. Ano ka? Jessica. Oo, Jessica. Sumali ka kay Mami M. Pwede tayong lumipat kay Mami M. Ayun, sali tayo doon. Meron pa duck race doon. Lin Channel, ano ba to? Super chat. Nora Vista. Ulam na naman. Ano daw? Umuulan na naman. Ulan. Ayan, Oo. ulan. Rubing ina, hindi nanalo. Sorry po. Tapos na, salamat Gcash po. daw, sabi Lin Channel. Lin Channel, Gcash? Yeah, Gcash daw. Sige, So, 100 na Gcash ba sa'yo? Kasi may panalo ka kahapon. Ayaw mo super chat, Gcash. Sige, yan. Gcash, So, 100. 100 na Gcash mo. Dalawa na kasi yung 10 mo. 100 Gcash. Ayan, Lin Channel. Sasabihin ko kay Elaine. Number mo, Lin Channel. Huli pero di kulong. Huli pero di kulong daw. Oo, huli kayo, di kulong. Nakita ko kayo. Lipat kayo kay Mami M. Ayan. Huli kayo, pero di kulong. Kambal ni Kai. Ayan, Oo. nakita ko kayo Good Vibes doon. doon kay Oo. Julie. Ayan. Nakita namin kayo doon. Nando kayo lahat. Ayan. Okay lang yun. Ayun na yung Gcash Sali nyo. doon. Gcash. Ayan, teka lang. Screenshot Hindi, yun natin. Huli kayo, pero di kulong. Ayan. Lin Channel. Asan ba yung aking cellphone? Cellphone ko nga. Huli kayo pero di kayo kulong. Almost Pogi. Ayan, padikit naman siya. Almost Pogi. Almost pogi. Ayan, pakitikit naman Almost siya. pogi. Yan, huli kayo. Nando kayo, Tinawag ni Jessica si Lin Channel, Jessica, okay lang yan. Walang problema. J-Vlog. Okay. So, type 1 na. Uli. Sa mga na gustong sumali, type na uli. Oo, buray na natin to kasi tapos na tayo dito. Teka muna si Lin Channel, ha. Teka lang, hindi ko pa siya na screenshot si Lin Channel. Teka lang. Tumalakad eh. Type 1 na sa mga sasali. Tanggalan, last na sa tanggalan. 50 loads. Ayan, sali na yung mga hindi nanalo kanina. Press 1 na. O, lipat kayo kay Mami M, ha. Meron doon, duck racing kay Mami M. Lipat doon. Oo. Makasali nga din doon. Oo, baka manalo. Kasi nananalo ko doon pagka naka-live ako Saka pumupunta ako. Oo. Huli kayo. Nakita ko kayo doon, ha. Huli kayo. Walang problema. Uy, pagka sumakabilang bahay, oo. Sali tayo doon, ha. Sali muna ako doon, ha. Habang nag-press 1 kayo, pwede rin kayo sumali doon, ha. Pag nakita ko kayo dito, tsaka doon, sasabihin ko, nanalo kayo doon, ganun. Hide. Kaya lang, naka-hide yung chat. Ba't naka-hide? Ayun. Sali ko. Ayan. Press 1 na sa lahat na sasali dito.
Masarap kayang manalo. Oo. Oo, kaya rito lipat kayo doon sa kabila kay Mama Emma. Maraming ano doon, maraming ano ba yun? Kanina na lang kasali ka sa ruleta. Sige na, press 1 na kayo. Huli, puri di, kulong. Ayan, sige na. Press 1 na po sa lahat ng sasali. Last one na to. Press 1 na lahat. Ayan, may pagkakataon. Tanggalan. Last na. Tanggalan to ha. Tanggalan to. Last na. Tapos lipat kayo kay, kay Mami M. Merong ano doon. Duck race. Speedy. Speedy. Hello, Speedy. Salamat siya, Speedy. Rico. Ayan, Nora Vista. Huli kayo. Ayan, huli pero hindi kulong. Huli si Balbon. Balbon. Ayan, Renz. Ayan na. Ano ba yan? Sige. Ano ba yan? Tanggalan? Oo, type na kayo dyan ha. Type 1 na kayo. Tanggalan na naman. Patay na Tanggalan na, tanggalan to. Mabilis lang to ha, kasi magtatapos na tayo. Kasi tanggalan. Ayan, Didi Jans. Didi Jans. Panalo si Didi. Meron tayong kutos dyan. May duck race kay Mami M. Punta kayo doon ha, sa kabila. Okay, tapos na. Asan na yung press 1? Teka. Press 1 na tayo. Praning. Nanalo si Praning. Ay. Sige, okay na yung tambalan. Tanggalan. Restored chat. Ayan. Tanggalan Okay na. na, tanggalan. Last na, 12 kanina. Wala kang kaswerte-swerte. Music hoodie. Yung mayaman, wala na. Kaswerte-swerte. Ayan na. Yun. Tanggalan na, tatanggalan Si Call na. Gamer na Last yan, na, ha? Call Gamer, tsaka si Renz. Ayan, Renz, Renz. Renz. Ayan, si Ayan, Renz mga Berano. pamangkin. Nandito, mga Ayan, pamangkin natin. Nandito. Tanggalan. Ayan. Ayan na. Sige na. Tanggalan na. Huli. Teka lang, magpapress ako doon. Baka hindi ako isali, ha? Salit lang, ha? Up-price na doon. Baka hindi tayo isali doon. Pag hindi tayo Oo, dahil sasali nakapress tayo doon. Hindi pa. Yay! Salamat. Tayo dyan. Okay, press 1 na. Nasa na? Hindi, sumali ka doon. Baka maswerte ka doon. Press 1 na. Yan na. Mag-ano na tayo. Jeffrey Vista. Mga late na kayo. Ano? Sa kayo nagsipunta. Sobrang mga late kayo, ha? Sa kayo nagpunta, ha? Mga pamang kayo. Sobrang late. Bye! Yeye! Bye-bye! Yeye! Bye-bye! Teka lang ha, magbababay si Yeye. Kailangan talaga pumunta ko sa gate lang ka na. Siya Santia, Yeye! Bye-bye! Sama! Hindi ko mag-picture. Hello po, sorry. Last na, yan naman, alis na kasi si Yeye. Last na nga. Ayan na po, last na tayo. Last na ba ako? Tinawag tayo ni Yeye, pasensya na. Last na ba ako? Ayan, ako.
Ano daw? Nasaan na ba ako? Last na to, yan na. Nakano na ba? Bakit walang participant? Nasaan na ba? Saan ako napunta? Bakit walang participant? Teka lang. Nag-press 1 na ba kayo lahat? Ito na ba yung sasali? Ba't ganun? Manage moderator. Ba't ganun? Ay, ano ba yan? Saan ako napunta? Ulubing ina. Ba't ganito to? Top chat. Live. Ay, nawala. Ano ba yun? Ano ba pinipindot ko dito? Top chat. Uy, ano yung ginagawa ko dito? Ba't ano yung napindot-pindot ko dito? Ang tagal mo naman. Eh, kasi nawala oh. Ba't nawala? Di ko nga wala oh. Ay, wala na yung live mo. Ha? Ba't parang wala ka na sa live? Ano ba? Parang nawala. Ayun, andyan. Ayan oh. Teka lang ah. Nawala ba ako? Teka lang, bakit ganun? Saan ako napunta? Ito. Ayun na. Ay, umikot. Umikot pala ako, nawala pala ako sa live eh. Sus, Ginoo. Saan ako napunta? Tawa-tawa si Music Radio Relaxation. Ano tinatawa mo dyan, ha? Music Radio Relaxation! Ano yung tinatawa-tawa mo? Ano yung tinatawa-tawa? Sige, press 1 na po. Ayan, sa lahat ng Ayun sasali. Nakaano ni participant. Ayun na. Participant, ayan na. Nasa na kayo, ha? Ayun na, oh. Good vibes, good tuning. Si good tuning, si good vibes, Inday, si Jeffrey Vista, andyan na, oh. Nasa na kayo, ha? Tanggalan na naman, ayoko na tanggalan. Tanggalan na naman, oo. Last na nga ito, is Mariosep, Ginoo. Ayan na, sige na. Sali na kayo, ayan, tanggalan na yan. Jeffrey, nandiyan si Jeffrey. Teka lang, Jeffrey. Ayaw eh, oh, yan oh. Ayan na, tanggalan na to, tanggalan na, oh, tanggalan, sorry po. Ba't gano'n? Nakakainis naman tong ano ko, ayaw teka. Control C muna tayo. Ayan, Control C. Ano ba yung sasali? Yun lang ba? Napakatagal eh. Hindi, bibilisan ko na talaga. 30 seconds lang. Mabilis na tatanggalan na to, ha? Malay nyo kayo manalo, ha? Control C. Aray ko. Ay, nakakainis naman ito. Kuminsan yung kamay natin, hindi natin nakakainis. Oo, ayaw. Ayan na, nakopya na. Okay na, wheels na. Tanggalan. Mananalo ng 50 loads. Tanggalan. Ako, gamer nandito. Si Inday Lisa. 6 months. Tanggalin natin to para mabilis. Si member 1 year si Didi Jones. Thank you so much sa'yo sa member mo, Didi Jones. Si Lolit nandito. Music Nature, tanggalan na last na. Oy, ang dami natin pinamigay ha. Thank you so much po, Kuya Lee. Ba't wala dito si si Renz? Ba't wala ka Renz, ha? Yung isang pamangkin natin, ba't wala? Sama natin, kasi minsan lang sumama yan si Renz. Sama natin yun, ha? Para kasi bata pa yan eh. Para matuwa-tuwa siya, ha? Andyan siya. Renz, nandiyan ka ba? Pamangkin. Si Pusong Bato. Pusong Bato, nandiyan ka ba? Pamangkin natin Pusong Bato yan. Isang Pusong Bato. Pamangkin. Pusong Bato. Pusong Bato. Nandiyan ka ba? Pusong Bato. Sana si Pusong Bato? Kasi okay na. Teka, yung ruleta natin. Customize natin. Saan ako na naman napunta? Asan na yung ko? Ba't nawala? Ano ba yan? Napunta ako sa ganito. Ano ba yan? Walang ruleta, ha? Ayan na. Bilisan na lang natin, ha? Ito na, ayan. Bilis na bilis. Parang hindi na iikot sa bilis to. Yan, 4 seconds. 4 lang, ha? Tingnan natin yung ads, ha? Saan nakikita? Tingnan natin yung ads. Yan. Yan na po. Sali na kayo.
Julie's Best Vlog. Ay, Diyos ko po, ang budol natanggal talaga. Ang budol. Number 1 budol natanggal. Sobrang bilis. Di Marcina, dito ka ba? Rico STV. Rico, sorry po. Bye. Goodbye. Pwede na po kayo mag-CLS lahat na matatanggal. Punta kayo kay Mami N. Lipat-lipat. MUSICLO. Music lover, tanggal na. Music lover, sorry. Pwede na kayo malis. Punta kayo kay Mami M. Mardy. Didi Jumps Channel, tanggal na. Sorry, Didi Jumps. Mardy, nandiyan ka si Mardy. Panalo na ako, Mardy. Saan dito ba si Mardy? Kasama si Mardy? Mardy, sama natin si Mardy. Mardy, kumusta ka, Mardy? Friends, no? Hindi na, Renz, kasali ka dyan. MLSNMCP. Sorry po. Tanggalan to, ha? Mabilis lang yan. Sinasabi ko sa inyo. Buti mabilis nga. ako. Buti nga sa'yo, sabi ni Didi Jumps. Kanino buti nga? Ano, buti nga? Jessica, sorry, tanggal. Napakaano mo Didi sa Jumps akin. Channel, Kauna-unahan tanggal ako. Buti nga sa'yo, music ko. Music Uni, tanggal Sorry ka po, na. Jessica, sorry po. Ayan. Didi Meron kay Jumps. Mami Emma, punta kayo doon na merong ano doon. Ruleta. Sorry ko, sorry. Tanggal. Buti nga. Ano ba yan? Pananalunan ko. Load. Ayan, sorry, Jet lag, sorry. sorry. Sorry, may yaman na taga. Ba't ganun, pagka tanggalan, natatanggal ako agad. Pag panalo ang inuuna, hindi ako nananalo, nakakainis. Hindi, Lisa. Liza TV. Sorry Ayan, po. Sorry po. Ayan. Shuffle muna natin, shuffle. Yan. Mabilis lang yan, ha? Alis na, mga nanalo po tayo, Mami M. Lord Master, yan, budol. Budol na tatanggal, ayan. Budol. Music, Nature ay, ito relaxation. hindi budol tama ba? Ito, kapusan siya na, hindi ka lucky. I love Tanggal you, na Mama ba ako? Kiss, Ayan, tanggal ka na. Ayan. Tanggal na si ano. Tanggal na po ako. Bakit? Good tuning, di pa? Di pa. Lexus Rising TV. Sorry, Ay, Alexis. Wala Good talagang tuning, ano ba si budol good talaga tuning? dito. Good tuning, andito ka po, good tuning. Ayan. Ayan. Wala talaga budol. Ilan yung pinamigay na 12? Mardy, sorry. 13, 14, 15, 16, 17, 18 pala yung pinamigay natin ganyan, no? 18 na loads. Oh, ayan, no? Mardy, sorry. Be! Sophia, sorry. Sophia, sorry, Sophia. Meron pa bang hindi nakasali dyan? Tanggal na si Sophia. Sophia! Jess, Good tuning, sorry. Good tuning, sorry po. Ayan. Sorry. Tanggal Sorry, ka punta na. ka kay Mami Emma. Diyan saan si Mami Emma. Malakas na nga. Makalayas na nga. Makalayas na. Angel TV, sorry. Layas na. Punta na kay Mami M. Meron doon ruleta kay Mami M. Punta niya. Andyan na si Mami M. Binababa ni Nightbot. Uy, Speedy, kayo lang, sorry. Speedy, mama. Sorry, Speedy. Teka lang ha. Pin natin si Mami M. Sino ba magpipin? Pin mo ate. Pin lang natin si Mami M. Punta kayo doon ha. Huwag na nga. Mamaya na. Alam niyo na yun. Punta kayo doon, Matapos, meron malapit laro nang doon. matapos, konti na Tapos lang. na, konti na lang ha. Tumatawa Nightbot. si Music, si Nightbot. Ay, isang budol. Pinakamalaking budol sa buong mundo. Si Nightbot kasali dito. May Pinoy henyo po ba? Spotlight. Wala. Sorry. Ayan. Muntik na. Diyan lang. Renz, ako pamangkin ko. Sorry. Matutuwa pa naman sa pusong bato. Ay, pusong bato, wala ka na. Yan, sorry. Explorer, sorry po. Uwi na kayo, uwi na. Tapos na tayo, magtatapos na tayo. Ligwak na. Lolit, ligwak. sorry. Sorry, hindi pumasok si Lolit sa 12 kanina. Sayang. Sayang, Lolit. Sorry, Lolit. Baka mananalo si Call Gamer, ah. Angel TV. Sorry. Ayan. Uwi na. Jet Black, tanggal ka na. Norabista. Sorry po, Norabista. Tanggal na. Basta tatanggalan. Madali tayong matanggal. Kapag tanggalan, madali. Jeffrey Vista. Sorry. Uy, Ayan. si Good Vibes na naman yata mananalo. Goodbye, Good vibes, sorry. Good Aba? Vibes TV. Tatlo na lang. Sorry, Chris Official. Tatlo na lang. Ayan. Napakaswerte naman nanalo. Uy, Marie Chris. Ay, dalawa na lang. Kabog ka ba na kayo? Kabog ka ba? Uy, dalawa na lang. Si Nora Kabog ka. Vista to at saka Shuffle, si Call shuffle. Gamer. Shuffle muna, shuffle. Sinashuffle. Mga lolo ka. Agoy. Sinashuffle pa, dalawa na lang. Ganun talaga yung mga budol dito. Ay, nakabudol. Aray ko. Ay, sorry, Nora. Si Call Gamer na Call manalo. gamer, nanalo ka, call gamer. Ayan, pamakin natin, call gamer. Kaya lang, yun lang ang problema. Call Gamer, manalo ka. Gcash ba to? Gcash? Call Call gamer. gamer. Lagyan natin si call gamer. Call Call gamer. Gamer. Sige, magsialis na kayo. Mga walang silbi. I love you Talo all. na naman, sabi ni Chunik. Call gamer.
Call gamer. Call Ayun, gamer. present. Ano ba yan? Number mo, Gcash. Gcash O ba kaya, o ano? load? Load ba? Bigay ko na lang kay Tita Nora, 150. Tita Nora na mag-ano sa'yo. Call gamer. Napakaswerte ng batang to. Pamangkin natin yan si Call gamer. Tsaka si Almost Renz. pogi. Wala na naman Almost sa pogi. Pasensya ano. na. Almost pogi. Ako, almost pogi. Pasensya na. Gusto Call niyo, gamer. ruleta, tanggalan. Tanggalan ng damit. Uy, magpaalam mo na oras. Call gamer, alis na ako Alis na po Ayan. ako. Call gamer. Call Ayan. gamer ano? Call gamer, ano yun? Gcash, kas o kaskas? Kaskas. Kakaskas sa pader. Call gamer, Tita na lang. Ay, tita na lang po. Tita, tita na lang. Sige. Tita kasi may Gcash yun. Pwedeng i-ano sa'yo. So, 150 kay tita. Si tita na magbibigay, ha? Salamat sa'yo, Call gamer. Kung tayo kay Alor mamaya, baka meron siyang tanggalan ng tanggalan ng mga damit mamaya. Bye-bye na po. Salamat sa inyo lahat dyan. Pasensya na. Lipat na kay Mami M. Yan, lipat na kayo kay Mami M. Mami M, teka lang, ha? Baba natin yung ni Mami M. Punta kayo doon, ha? Mami M. May inuutos sa akin si Amo. Saglit lang, ha? Pinapakunan lahat ng teka lang. Nasaan na si Mami M? Lipat na tayo kay Mami M. Mami M, ano raw? Ano daw? Hindi ko nababasa eh. Hindi ko alam kung ano ni Mami M eh. Wala yung code niya. Punta na tayo kay Mami M. Mardi, budol talaga. Mami and daughter pala yun. Oo, hindi ko alam kung ano yung Lipat tayo kay Mami M. Dali, dali. Meron siyang meron siyang may ruleta. Sali na kayo. Dalian nyo, sumali na kayo. Pumunta na kayo doon. Dali, kay Mami M. Ayan ang hindi mag-type ng 1 doon. Hindi ata mananalo. Ayan, type na. Dali, andun na sila dito. CD. Andun na si Didi Jams. Ayun. Lipat na kaya. Lipat na. Budo. Lipat na ako. Paalam na. Salamat po sa inyo lahat. Lipat na tayo kay Mami M. Meron dun paruleta, call gamer. Call gamer, punta kayo kay kay Mami M. Alam ni Tita yon. Tanong na lang kay Tita kasi hindi ko makita dito eh. Hindi ko makita kung nasan yung yung... Asan ba si Mami M? Asan ba si Mami M? Hindi ko makita yung ni Mami M eh. Hindi ko makita yung Je, kain tayo sis. Ano pagkain mo dyan, ha? Ito si Mami M. Ayan, puntahan nyo na sa kabila. Ano pagkain mo, ha? Ano ba yun? Paano ba to? Saan ba yun? Puntahan nyo na call gamer. Nakapin sa taas, puntahan nyo si Mami M. Merong may paroleta ron. Dali, punta na kayo. Kunyang sa Malaysia. Bye-bye. Wala ditong 1 doon sa kabila. Lord Master sa kabila. Call gamer, salamat. Ako yung magpapaalam mo kunyang sa Malaysia na ni Cathy. Good tuning. Mardi, panalo ako ng loading ako. Ayan. Lipat na po sa kabila. Almost pogi. Lipat na sa nakapin. Merong paroleta doon. Dali. Punta kayo doon. Mga swerte. Ayan, budol. budol. Sabi ni Bibi Jams. Dali na kayo doon. Dali. Mami M. Tapos kayo magpapaalam na. Lipat na doon kay Mami M. Dali. Punta na kayo doon. May paroleta doon. Merry Chris, pinsan, nakapin sa taas. McDonald. Ay, McDonald. Oy, holiday mo pala sa McDonald. Pinsan, ikaw di ka pa bumabangon. May notos pa sa akin si Amo. Sige na, lipat na kayo doon. Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. Love you all. Bye.